Alam ko nagkano na kanina. Back ko na lang. Meron na kanina tapos bumalik ka. Ang start ng stage yung 26. start sa akin 40. 30. Pag nag-90 na sa akin, binabalik ko na. Pinapalitan ko na. O bumalik na naman. Ganun. Right, check. Na-stuck sa 26. Right, check. Ano tumataas? Yun, meron na naman. Oh, bumalik na naman. Ay, ganun. Nag-reset. Teka, stop mo nga muna. Naka-looking for party ako. Lang ah, invite mo ako ulit. Ito ka isa. Ang Loikio. Mag-check tang Loikio. Hello. Hello. Yo. Tumatakol. Oh. Searching for a match. Inayin na ulit. Kung may stock pa rin tayo, palit na lang tayo ng ng host. Walang bakit.
Tara na. Huwag ka nang bumalik. Yun. Yun. Baka ayaw ng tatlong yun. Ay, konti lang naglalaro ng 3 years siguro. Makahanap. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Make for target location. All right, that's enough fucking about. Now we do this for real. Hostile dropping Controller into the area. player. Watch the Iba skies. talaga aim assist. Taas ng ping natin ah. Ilan ping mo? 66. 60. 80 sa ano. 86. Napa-fluctuate sa 70. To 200 sa akin. Battle Royale. Yun lang. Bawal pala umangal, Another may point for your team, 200. soldier. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Train tayo. Pero hindi naman pula sa'yo. Wala Hindi hindi. naman. 250 ang pula. 300 ang pula? Oo. Eh, 250. Ah, okay, okay. Namumula-mula. Natry ko na maglaro sa pala. Grabe. Fire station. Yun o. Lot natin yung train. Eh, wala na palang loadout ah. Wala na. Wala nang Hindi ko bahay pa. napansin ang puja. Diretso sana ako sa buy station eh. Targets are up. Get to work. Kayod. Kayod. Alam mo ginawa ko kanina, Jer? Ah, Nanood ako ng video ni Jowo. 40 minutes yung isa, yung movement guide. ano yun eh? Kung paano, movement guide ni Jowo. Yung Jowo? movement king. Yeah. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Yung streamer na competitive, sumasali ng tournament. Oh. Ang ganda ng movement guide niya, man. Yan, Sa Facebook ba siya nag-stream? Hindi. Mga Twitch yun. Ah, Twitch. Oh. Sa Twitch din ako. Sinay ko lang sa Facebook. Someone get that item. Tara, load out na tayo. Tara, tara. Nalat mo na lahat ng second floor. Hindi pa, hindi pa. Hindi pa ako napunta dyan. Ako nang bibili. Uy. Tayong pera eh. Kinuha niya lahat eh. Kuha mo lahat ang low kill. Friendly loadout drop on the way. Kaya ko yung ano ammunition. Meron na pala dito. Nasa taas. GG. Putik. GG. UAV, UAV. May zipline sa gilid. Someone get that item. Practice lang yun, practice. Kaya ito yung UAV dyan. May UAV ako. Bili kaya. May cluster strike Kuhanin ko ako. na yung ano. Hindi, bili lang kaya tas pop nyo na. Mas gagalaw na tayo.
Oh my God. Friendly recon inbound. Clear sa atin. May tao dito, madami. Fucking Full team. Wait for the mark. Panin ko lang yung ano. Establishing sentry turret. Tayo may nandun. Pupunta sa cabin. Ayun na. I'm starting target. Pumunta na siya sa left side. Advise UAV Small cabin. Ito lang. for resupply. Nice. Hindi ka lang ba? Ay, kunin niya yan, Banti. Yeah, ako na. Enemy UAV overhead. Gas is inbound. Dun. Bounty target is up. Let's get it done. Bounty road. Kami. Bounty. Ammunition box ako. Enemy UAV Full naman ako ngayon. Full ako. Malapit na sila. Doon lang sila sa building na yun. Pop-up ko na yung UAV kong isa. Friendly UAV overhead. Tatlo magkakalapit. 4. 2 sa building. Solo yung isa sa may supply run. Nasa, ay lumalayo. Sentry guns down. SMG here. Kaon. Nag-isa lang? Yeah, solo to eh. Pinatay ka, nasa UAV. 2 yun nandun magkasama sa may bounty ko. Pupush ko yung nandun. May kotse dito huminto. Humintoan ako. Down. Hinto ka pa dyan ah. Nag-load out Pansin dito. yan ah. Eyes on shooter. Yeah. Nakita ko yung kotse niya, dinag niya dyan. Enemy Pa natin UAV yan. overhead. Nag-UAV Nag-UAV sila. pa. Sabay station niya ata eh. Nag-snipe sa akin. Oo, sa base station eh. Wala sila. Position marked. Airstrike. Hit it. This is loader 2-0. Good copy. Nandun sa bahay. Strike away. Na pala. Pasokin ka. Patay ka isa. May satchel dito. Go get that over. Oh, sa bintana. Down. Oh my god. Tip na ako mamatay. Down ka Switch ko isa. pa yung ano. Sa sasakyan. Target appears hostile. Basag-basag Down. na eh. May tao pa dito. Kill ko isa. Oh. Friendly UAV overhead. Meron pa tao sa loob. Marking small caliber rounds. Kasi isa. Oh, ito sa banyo. Time expired. We lost the target. Oh my god. Hindi umabot. Need body armor. Eh, switch ko yung Hindi baril umabot. ko ang pucha. Hindi ako umabot sa ano, timer. Oh my god. Enemy UAV overhead. Ammo box dito. May hawak na ako isa. Pick it up. Ay, pop-up ka ta. May loadout sila dito. Oh. Go get that. Go get that tactical grenade. AT-mine prime. May isa pang ammo box dito, pahawak. Field operation. Meron ako. Pick it up. Meron pa ako. Sino yung walang hawak? Sino yung walang hawak? May dead silent ako. May DD ako. Pop-up ko UAV. Friendly UAV May team overhead. dito. May team dito. Bank. Tapos isa nasa road. Yung isa nagpo-push sa akin. Drop inbound. Tay.
Wipe. Nice. Pinapatay siya ng tao sa dock. Down ko isa. May isa sa pintuan. Down Gas again. inbound. May isa Safe pa. zone relocated. Down. Meron sa ano? May tao pa isa Sa sa garahe. lobby. May nag-rest siya. Yan na. Down one. Okay. Patay. Ubus. Ay, siya ba yung tumakas? Another satchel here. Marking AR. Go get that over. Tara, kunin natin yung loadout natin. Ah, 11 kills. Zero kills. Friendly UAV overhead. May tao pa dito. Vehicle right. High station. Makakapatay na rin siguro ako dito. Kung hindi akong mamamatay. Friendly UAV overhead. Sa buy station lang eh. Gas is inbound. Saan kayo? Ba't pinunta? Kala ko pupunta tayo sa loadout. Marking target location. Dito na. Dito sa Tangloy, Kel. Tinabahan ko lang. Ah! May isa pa pala. Right here. I took a touch. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Tara. Yung loadout natin. Let's go. May motor dito. Bili lang ulit ng UAV. Ay, bida ako doon. Wait lang. Hawakan mo lang muna yan. Tara, may tao sa gilid natin, oh. Dami dito, full team. Yung sasakay. Your teammate got a proper Ah! We're sending them on. All right, then. Diretso mo na. Dito na ako. Bili nyo kagad siya, ano. Ay, shit. Hirap i-drive ang po dyan. Last ng recoil eh. Get out of the way. I am the driver. Ay, kulang pala yung cash ko. Punta kayo dito, sa buy station. I can drive. Dito. There's a mark. Yung gas. All right, then. Bago dumating yung gas. Bili natin siya. Hindi na ako abot sa loadout. Okay lang. Bago. I can drive. Pwede pa pick up doon? Sige, sunduin ka namin. Try mo. Tara. Uy, Uy, may kalaban. Doon may tao. Word. Huwag na. Uy, nag-drop si Green. Sino? Ikot. Okay lang. Andyan na. Ikutan ko sila. Tulungan natin. Dito tayo. Baba tayo dito. No, I don't need it. Hindi ako lalaban. Uy, dalawa pa lang na dito.
Got enemy. May tao din sa police, may tao sa police. Moving on enemy. Down one. I'm hit. Akit. Gas is moving in. New safe zone located. Solo. May tao sa baba, may tao sa baba. Meron pa. Nice. Tingin ko lang yung pera nila. Wala yun. Shit. Nasasabi ka. Go get that over. Fighting fit. Idol basic. Tara. Sachal dito. Indicating waypoint. Supply run contract. Let's get it done. Marking aid station. Pwede na. Tara, bilhin natin, tara. Walang buy station dito. Ay, doon pala. Hindi, pining nila. Clock's ticking. Get to the target. Gas is closing in. Enemy UAV overhead. Nanonood sa akin, 4. Sino yun? Hacker ka daw. Sa lakas lang ako sa kanila. Drop niya yung... Ito yung cash, oh. Ito yung cash. Kasi. May cluster strike pa dito. Someone go get that. Uy, meron. Meron dito. Buy station. Oh. Lang. Done. Lang. Oh, hey. Coordinates marked. Got it. May namatay. May namatay. Wala. Si ay Pero gamit magbobote. yan. Sa pera ko. Tara, bilhin natin. Or may gulag siya. Oh. Ay, magulag ka pa? Saan yun? Ah. May gulag yata siya. Safe in the gulag. If they survive, they May can... ammo box sila. Oh. Field upgrade here. Dig it off. Meron ba? Meron ako. Si ano tangloy kill. Your teammates done in. They're returning Kaya to base. full na ako. Okay lang. Yun, natapos na si ano. Ang tagal eh. Hindi ka pa nag-expectate? Yan. Okay na. Pulutin mo yung gamit mo. Dahil magkakrush na tayo. Contract time expired. Stand down. Ito. Got a submachine gun here. Kalan ka na. Kanan tayo. I will drive us. Hintayin ka lang kayo. Let's go. May kalaban sa ilalim. Make for target. Number 8. Isang ilalim. Yung bridge. Abangan natin. Aakyat yan eh. Yun. Tingnan niya. visual. Ayun o. Uy. Saan? Tignan niyo yung gilid. Baka lumipat ng gilid yun. Sa left side. Relocating the safe zone. Ayun. I'm hit. You are mine. Frag out. Hindi ko makita. Dito? Sa loob? Saan? Fear zone. Okay, back up. I'll take your lead. Roll thermite.
Lupit na na. Ang dami na nanonood, 7 na. Hacker to. Bounty target's been marked. Killer. Get up to me. I am the driver. Uy, Meron dito. yan. Dito. Shit. Uy, meron sa taas, sa taas, sa taas. Oh my god, sa taas. Down, down, down. Ang dami. Biling ko kayo. Dami. Dami sa taas pala. Ito may taas sa kotse. May kung... Pwede naman tayo tumambay sa tall building eh. You win this fight and you Ay, may return to the gulag front pa pala ako. line. If you lose, you're done here. Miss ko tong gulag. Time to earn your freedom, soldier. Papunta tayo sa Nakatomi. That one. We're sending you back to base. It's not over yet. Your team can Load ka still na. buy your release. Halo. Nasa gulag pa yung screen ko. Okay, sa'yo pagtapos na. Uy, may bumabalik sa akin. Okay na, okay na. Gracias. Target is down. Well done. Fighting's over. Now it's a ghost town. Now, may kalaban ka magbubunti? Humihi ako pagbalik ko. Loadout drop. May loadout oh. Uy, hintek na ako ma-RPG. Scavy o bounty. Tagging a bounty contract. Kunin ko tong bounty ah. Sizing in on care package. Ayaw nang gumana. Masyado maliit na pala yung circle. Kaya tayo dalan tayo. Eh, meron dito. Got gas moving in. Enemy soldier incoming. Ibon doon. Enemy UAV overhead. Meron dito. Sight on target. Sa kanan. Ayun. Agtag ilang yan. Safe ako dito sa loob. Napatay mo yan sa pinto. Oo, napatay. Malaya ako. Nice, nice. Ano? Viking, Tayo. Viking. Nagaka pa rin doon sa taas ng building. Hintayin ko kayo. Nag-drop dito sa harapan ko, yung king. Indicating waypoint. Ah, dalawa pala dito. Wait. Threat. Better find some first aid. Hostile football. Ba't hindi sila maano Ito sa... na yung spot to sa gitna ano. I'm hit. Hacker to. Hacker. Baka may hacker. Hindi ganun. Pumatay sa akin. May tao doon sa... May tao doon.
Huli ka. Wow. Ah, na. To the left, keep the Ano Ah, yung okay. puro headshot? Wait lang. So makita. Wait lang. enemy took that one, but we'll be Yeah, back to finish the hacker. job. Para may hacker nga dyan eh. May aimbot. Ayan. Yung naka-shotgun kanina. Magkakalayo kasi tayo nun eh. Yun Ayun, o. tignan mo, alam nyo. Sa Wait pool, lang oh. ah. Ayun, nakalock-in siya sa sa wall. Yeah, hacker. 16 yung nanonood sa kanya. Oh. Marking waypoint. Only 5 Alam left. nyo ka na. Oh, 21 my kills, God. Nice aimbot. Yung nakalock sa wall. Nakalock sa wall eh. Wala, hacker. Sabi ka na eh. Meron. Uy. Wala. A DC? Yo. Taas. A DC si ano. Wait lang natin. Bigla ako nilabas ah. Report ka yata eh. Ba't daming nanonood sa'yo, sabi? Daming nanonood sa'yo, sabi mo, di ba? 3. Kasi yung pinatay natin na team sa fire station kaya naging 7. Wait lang. Back up muna. Nag-update yung yung video. Wait lang, balik ako.
Yung one game mula tayo daw. Mag-update siya. 3 years muna. Isang game. Roger that. Ayun, hintayin mo lang natin. Yun. I kill rin yun. Jel. Ha? I kill din yun. Hintayin natin? Dali naman yun matapos yung update. Ah, okay. Sige, sige, sige. Revert na lang tayo, revert. Pwede. Yung kasama mo dyan. Ah, ulit, naputol. Lakas din yun. Ah, lakas yun. Bubuhat yun palagi yan. Nag-i-stream din siya eh. Kaumpisa lang eh. Sa Facebook. Pero matagal na sa Twitch. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy dropping into the AR. Green dot. Apa? Enough practice. Time for the real thing. Enemy dropping into the AO. Battle Royale. Avoid the gas. Okay, Get get to the about safe on zone. sender mark. Six. Enemy team is hunting you. Stay alert. Objective is to eliminate the bounty target. Eliminate all targets in the area. Tanginang yan. Rocket launcher ang po siya. Fighting fit. Satchel dito. Anyone need body?
Hard copy. Load out Back tayo. online. Ha? That cash is ours. Friendly loadout drop on the way. Ay, ko nga to. You're safe. You're not the enemy's rank. Time's up. Mission failed. Gas is inbound. Enemy helo. Engaging shooter. Laban sa taas yata dito. Acknowledge waypoint. Celebrate. Yan yata sa taas eh. Kamahalan po siya. Enemy dropping into the AO. Mover here. Enemy UAV overhead. Loadout Throwing drop grenade. on your way. Ang inangin. Engaging shooter. Gas is closing. Get to the new safe zone. Napatay nyo? Oh. Nice, nice, nice. Dito pa oh. Pusin mo na yan. Tawa pa si Kaloka yun oh. Hostile dropping into the area. Watch the skies. May nagload sa taas. Pass, pass. Nasa taas lang natin. Kung makita. Kabitin. Ay, meron sa chill ito. Marking armor. Copy, copy. Threat. Gas is inbound. Car 98 nga tayo. Uy.
Saan ka? Sa baba? Taas? Dito lang kami ano. Bridge. Enemy UAV overhead. Ay, hindi ako makabot. Sorry. Diyan na. Tagging small cow round. Engaging shooter. Body drop. Enemy dropping into the AR. Friendly UAV overhead. Gas inbound. Safe zone relocated. Sa taas lang yata eh. Friendly precision air. Fire station. Twenty-five are left. Stay sharp out there. Fuckers have me targeted. Fighting fit. Dali. Nice. To the AR. Your team is KIA. It's up to you now. Taking fire here. Move. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Uy. Saka lods. Diba? Oh shit. Safe zone. Wala sa likod. Moving on enemy. Pull out ko na. Wait. Uy, flash! Ten. Contact. We lost that one. Ah, hindi pala. Make stronger next time. Tapos na daw mag-update. Right. Offline naman. Offline ka naman, Lods. Ay, doon pala eh. Yun. Yun. Ta-na-na-na-na. Gusto mo i-try yung barrel ko, Jar? Ano yung baril mo? Yung... QBC saka ano, OTS. Walang recoil yung QBC. Sige. Try ko yung QBC? rank 7. Yeah, walang recoil. Yung gintong QBC. Anong attachment mo? Sa QBC,
suppressor, task force, field of agent, 60 fast mag, saka actual. 3 times. Suppressor lang. Agency suppressor. Agency suppressor. Pa-unlock sa akin. Okay lang Yun sa din yung barrel. suppressor. Sa barrel mo, Yung, ano? field of agent. UBC. Lakas ba? Para siyang Krieg. Kasi na-nerf na yung Krieg eh. Kaya nagpalit ako. Yan na ba yung ano? Unlock ko na pala yung QBC. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Nung nerf nila yung si 58, saka ako nagpalit ako sa EM2. Tapos, So there they are. na binap pala nila yung ano, yung QBC. Kaya nagpalit ako sa QBC. Kasi sa EM2. Kasi lakas ng recoil ng EM2 ko. EM2. Pag malayo, Oo. mahirap kontrolin pag malayo. Pag malapit, okay lang. Mga 100 meters, okay lang. Pag mga more than 100 meters, medyo mahirap na. Bumababa talaga yung FPS eh. That pala inayos ko muna yung control panel ko. Yun yung pangit na nag-update yung NVIDIA eh. Kailangan ibalik lagi yung settings eh. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Saan tayo? Ay, wala na. Dito tayo, dito. Bounty contract. Let's get it. Bounty. Para, for bounty. Bounty UAV. Play then. Sugod lang ng sugod yan. Pag Sige, kinuha mo sige. yung barret ko, sugod ka lang nun. Kamata ko. Trust the barrel bro. Ang dami, 2 teams. Sending rally force. Doon tayo sa dulo. Sending rally Kita, Move up. Disregard. kita. Five. Enemy team is tracking your location. Alright, lads, let's get it done. Malapit Ay, yung kalaban putik natin. nandito, no? Malapit lang. Marking waypoint. Orange ako. Nadali ka kagad. Dali ako kagad. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Tayo eh. Tara, bilhin na tayo ng loadout gas. Tara, sama ka sa akin. Babay station. Doon tayo. Takbo. Kasi bounty ako. Oh, shit. Sorry, nabol ka. Baka matamaan ako. Tara. Tara. Lang. Rocket launcher. RPG silo. Hindi pa naman looted dito. Okay, darap mo yung cash mo dyan. Loot mo na muna yung build eh. Friendly loadout drop on the way. Your teammate is redeploying. Stand Ay by. no, see? Trust the teammate, diba? Na makakabalik. Ajara. Marking AR. Saan yun? Walang loadout yung QBZ mo. Kala ko yung gagamitin mo yung RAM. Rinay ko rin, nakita ko mayroon pala akong ganun eh. Sinaset up ko pa lang nag-load na yung ano.
Yung game. Jonget Kaya sa ng akin, attachment hindi. eh. Jonget ng attachment bro. Ano lang yan? Pwede ba drop yan? Anong tawag yan? Te, pwede drop. Yung ano Oh. PBC? Armor, Reset ko. armor. Ano? Drop ko. Armor pala. Go get that over. Naka-sniper Wala lang ako pala. ng baril ng kalaban. Naka-sniper pala yung ano ko. Enemy UAV overhead. Partner ng ano ko. Pwede ba tayo bili ng ammunition? Ito may pera Yeah, ako. pwede oh. Ano dapat yung pera ko gubatay? Marking waypoint. QVC. Try mo, walang recoil rin. Try mo sa wall. Ayos. Walang Try ko recoil lang. yan. Try. Parang yung ano para din. Gas is inbound. Hindi ako sa para. Yung dati. Enemy lost track of you. You're safe. May bumili ng loadout straight ahead. Ay no, nagland na. Straight ahead, southeast. Dali niya yung kotse. Mark. Nandito yung pulang uso ko. Southeast buy station dito. Kung nasan yung rover. Hindi ko magbaril, wala yung full DC ko eh. Wala lang. Nandito sila lahat ah. Nadaw yung isa, may nag-snipe sa kanila. Ayan. Ikutan ka. Ay, push. Pupush. Ano push? Oh. Uy. Uy, may... Meron lang strike. Down na isa. Down ka na isa. Pinirest ko lang siya. Ano? I've got this. Strike muna po. Down. Down na isa. Nastart ako sa likod. Tagal niya men. Hindi ako makaikot. Nadalawa na na-dive ko, tinapos ko yung isa. Your teammates are sent to the gulag. They'll fight. Baba. Target appears hostile. Against the wall ah. Dito sa ano. Hostile operator. Kalaban. Uy, sa kaliwa. Fire here. Target appears hostile. Ito. Marking target location. Teammate has been cleared for redeployment. Papatay Kanina nila. sa green. May sniper kanina eh. Pag ano, pag tagdan. AB tayo, AB. Ay, kulang pang pera. Unbound pala yung change zoom ko. Saan yung baril? Nandun sila o buha baril oh. Move on my waypoint. Padrop nga ng plate, nawala yung ano ko eh. May kumuha ng gamit ko eh. Ito, ito. ito. Wait, Enemy UAV overhead. Nagpupush na sila oh. Body armor. Move on my waypoint. saan? Okay ito. Blue ping man, blue ping. Sa blue ping? Okay. So good na ako ah. Baka pumunta sila ng buy station. Kasi kulang sila, diba? Patay kay isa. At least nakabalik na. May tao dito. Down. Ay, nasa baba, nasa baba.
Ah, may nag-snap. Doon o, nagbabarilan. Hoy, sa baba, nasa baba natin. Down, Baba down. lang. Hindi ko matakas. Nice wipe. Good job. Friendly loadout drop on the way. Hirap naman gamitin ng kung kaninong baril. Gas inbound. Safe zone relocated. Isa lang, isa lang. Nag-snipe mo na ako. Tanggal ko yung keybind ng ano ko, change zoom ko. At ganun. Parang change zoom. Yung sa sniper, pag mag-change zoom ka. Saan mo nilagay? Diba that shift lang? Napalitan ng iba. Na-replace ng ibang shortcut. Unbound siya ngayon eh. Sa akin dati nilagay ko caps, ang hirap eh. Sa akin, control yata. Nalagay ko. Ay, dati. Bakit control eh? Control mo pang crouch. Ay, hindi. Shift ako. Crouch mo shift? Oo. Ano yung pang sprint mo? Sprint? Yeah, paano ka nag-sprint? Tactical Automatic. Oo. Tactical. sprint. Ay, Palaging sa nag-sprint. akin sa akin piniklik ko pa rin eh. Kasi mahirap pindutin lagi yung W. Kailangan siya lang. Para di ko Naka-auto. ni-spam yung W. I-spam ko yung shot ko. Wala tayo ni baby. Para tayo siya nga. Hintayin na lang natin yung phone. Kasi 3 minutes pa. Gumagalaw na naman eh. May nabili dito. 103. Someone just got bought back. May tao dito. Tao. 103. Tag. Down. Ba? Nakailang tira na ako. Buhay pa. Tanggal ko na yung sniper ko. Palitan ko mamaya. Napatay na muna yung... Yeah, confirmed kill eh. Kill confirmed. Isa lang yun. Isa lang nakita ko eh. Uy, may isa pa dito. You are mine. Ay, nag-miss ako. Lapit lang yun. Live ping. Nandun sa baba. Oh my god, na-snipe si Loco. Ay, kaya tayo niya sarili niya. GG, boring. Lang challenge. Pinulot niya yung yung isa na patay ko. Sa gitna na pala tayo. Okay. Papalibutan tayo ng Babalik nila yung kalaban. bunker. Moving. Namiss ko na yung bunker eh. Wala dun. Matagal ka. Alam niya yung bunker. Dito sa baba. Dito, di ba? Yeah. Yan. Marking Namiss ko na yun. Mga code pa dati. Kabisado ko pa yung mga yun. May bunker dyan sa ilalim. May bunker dito sa gilid ng... Sa mill base. Yeah. Sa fire station. Enemy UAV overhead. Ay, pupunta sa Hindi ko fire makita. station. Tara, lapitan natin. Hindi, yun. Ay, ako. Para di tayo sagat. Hindi ko Tama makita, bro. Ay, ayun, nakita ko na. Move on my waypoint. Disregard. Pag bumabaril kayo, try nyo laging i-live ping yung binabaril nyo.
Grabe. Kung wala kayong combat scout. Ay, na may tumatakbo. Moving on enemy. Rens. Enemy UAV over Mag-isa lang, solo. Nasa likod ng kabi nasa likod ng kabi. Ikutan mo. Sino yung orange? Ikutan mo. Ako. Ay, siya na. Ng orange. Habang nakabantay ako sa left side. Ikutan mo sa right. Para walang tataguan. Ikutan mo lang. Nice. That's a kill. Kaming na Ganun lang. Baka may kasama yan Masyado ako nag-push Meron, ko meron. masyado. Nandyan, Saan? nandyan. Gas inbound. Ayun Sa likod. Sa likod. Huli ka. Ay, meron pa dito sa ano. Target appears. Sa likod natin pala. Oh, shit. Ilan? Ayun yung isa. Crack na yan. Down. Full team yata. Hindi ko nakakano. Yung isa nandun sa taas, sa taas. Winning. Crack. Return to the front line. Nadaan ko yung You isa. lose, you're Yeah. Nakita ko. You're up, soldier. Nandito yung isa sa likod ng puno. Naka-lighting. Oh, Where? Tira ko doon. You're heading back to base. alat sa gulag. Nakatingin sa akin. Not over yet. Ayun Team can still buy Baka mag-rest. Tara. Nag-rest na yata. Yeah. Taking fire here. Nandun siya sa open. Yan. Down. Grado, ang dami yung kalaban dyan. Sa gitna kayo. OP high alert. Tanda yung high alert kasi eh. Hindi kasi yun talaga lagi ko ginagamit Lalo na pag nagsosolo quads ako or solo trio. Mas magamit pa siya sa ghost. Yeah. Eh may ano dito, box. Dala-dala ko yan eh. Yeah. Sana akong Lang, high alert. Sino kumuha ng knife ko? Okay. Saan ba ako namatay? Dito, ano? Target location. Balik tayo sa taas. Pahirap dito. Baka mabaril tayo dito. Ammunition kayo, ano? Meron. Pero may madaming bala min sa kung saan natin sila napatay. Dito, piping ka sa'yo. Ayun o, Large caliber round. may bala dito. Ako ba namatay? Nasa iyo yung QBC, di ba? Sa akin. Yeah. Nakuha mo na? Nakuha ko na. Yeah, may bala dito Saan ba yun? Yan dyan. Dyan banda. Loading the grenade here. Yung may tao sa likod natin. Buy station. Moving on Crack. enemy. Meron Stone lang. Yung yung nasa buy station solo. Uy, sining orange. Solo. Tara, ikutan natin. Tara, play mo. Tara. Ikutan natin. Pag mag-isa, laging iikutan. Hindi pwedeng nakapwesto tayo sa isang lugar. The contact. Oh, miss. Ibarilin mo lang. Pag umikot yan. Dead. Nice. May truck papuntang... Wala na. Ano sa mail base? May satchel dito. Sino walang satchel? Large caliber round here. Ako. Dalhin ko yan. Go get that over. Okay, tada ba? Hindi makakit ang Loading. pucha. Get to the new safe zone. Wala na yung circle sa atin. Lipat tayo. Saan ba tayo ngayon? Papunta dun sa pinanggalingan natin. Dito.
Yeah. Hindi niya kukunin? Kukunin ko. Yung ano. Paano mo Satchel? nakuha naman naman? Yeah, meron ako. Kunin mo na. Ay, nahihiya ka pa nga. Akala ko kukunin ni ano. Ni Tangloy. Meron ako. Ba't di ko pa na ano? Wait lang. Sila mo, di ko pa ata narinig magsalita. Naka-mute ba? Naka-push to talk siya. Kasi ano yata yung mic niya. Yung electric pa niya na naman. Yung ano, mic. Dito muna tayo. Masyadong open dun sa bay. Dikit tayo sa zone. Losing ground. Dito, walang akyatan yata dito eh. Hindi tayo malikuran. May Meron. kalaban dito. meron ba? Meron nagbuhay. Sa baba. Saan? Dito. Okay. Park sa mark. Yan, nakita ka, may usok pa. Sige, tignan nyo yan, titingnan ko yung dito, just in case may kalaban. Kasi lahat Sige, tayo sige. nakatingin sa isang position eh. Sige. Trophy system is live. Baka ano tayo. Maisa na oh. Moving on enemy. Nice. Ang bilis tumakbo. Down. Win. Ayun, patay ko. Di pa tumatakbo itong mga to. Paano na yung gas? Tumataas. Nakailang baril ako dun ah. Sabi mo may tao kanina dito, di ba? Marking target location. Si ano nagsabi, talong kill. Cancel that. Tangloy kill pala. Andun na. May tao sa mid. May car dun oh. Enemy vehicle. Take it out. May naglalaban dun. Indicating way. Cancel that. Okay. Take it out. I hear you. Dito sila umiikot sa green. Acknowledge waypoint cohorts. Cancel Gas is that. inbound. Marking new safe Dito zone. muna tayo, dito. Yan na sila Madami sa dito, ano. madami dito. Sa kaliwa nyo. Madami. Pakita ko isa. Nice. Nice down. Copy that. Meron pa dito. Assaulting target. Loadout drop inbound. May isa pa sa likod down. Oh my god. Nasa likod siya ng puno. Nice. Nice call. Saan pa ba? Nice. Oh my god. I'm hitting my snipe. May loadout ah. Wait lang, tignan ko kung ilan. Dalawa. Hindi natin Dalawa mo yung yung loadout. team ah. Tatlo. May isa pa sa ano. May truck din doon. Enemy vehicle. Take it out. May ano pa, isang kotse. Dalawang kotse malapit sa loadout. Mabarilan sila. May red dot. Di ko na naping. Bali tatlo yung loadout magkalapit. Ayun, red dot. Identified most. May lumilipad. Moving on enemy. Ubus na ba yun nandito, Tangloy kill? Dito. Ay, meron bumuhay dito. Bro, hindi ko pa Target alam. appears hostile. May nag-buyback Saan? Ay, binuhay. sa police station. Yeah. Acknowledge waypoint cohorts. Baba Oh dito. shit, nandiyan na pala yung gas. No. Dito lang tayo sa taas. Ayun na, may tao. Assaulting target. Tatakbo. Oh, nice. My god. Dat pala yung stream ko. God, that was a nice. Sana yung nag-buyback. Wala na. Oh, may nagland. Down. Uy, Uy, may bumaril. Sa bahay yata. Ay, sa baba, sa baba. Sa police station. Moving on enemy. Tag. Gas is inbound. Marking new Nasa, safe zone. nandito siya. Marking waypoint Sige. coordinates. Tayo natatakbo. Have I lost? Live thing. Hindi ko na makita. Ayun, nalayo.
Ooh! My God. Sa kanan natin ha, baka meron. Ay, nako. Meron tayong ammunition? Meron ako. Bagsak ko na. Naubos Sige. na rin yung ano ko. My God. Cluster pang cluster o UAV ba? UAV. Ano lang, kailangan natin ng isang may suppress. Tinugusan na suppress. Wait lang, ako na lang. Acknowledge waypoint coordinates. Doon sila. Nasa taas naman Full. tayo. Got Full. gas moving in. No vision. Wait lang, cluster pala yun. Less than 10 enemies remain. Lapit tayo antay. Isang direction. Uy, may naglaland. Enemy. Sa loadout, yan. Enemy Ano? dropping into the AO. Ay, tama na. Walang suppress yan. Hayaan nyo mamatay sila. Yung harap yung problema natin. 3 teams na lang. Kaya Ayan, natin dito. ta. Ay. Yung isa nandun sa bata, ayun, no? Full team. Have I thought? Marking waypoint coordinates. Pala akong Pupunta gas sa bahay mask. nito. Gas is inbound. Oy, sa ating Back. yung gun. Nasa likod ng bata. Tumatakbo. Sa atin yung circle. Yeah. Uy, may babalik sa akin. Straight ahead, Huwag niyong hayaan umikot. Sino nakatingin sa left side? Ako. Ayun, no? Hostile foot. Losing ground. Hayaan niyo. Huwag kayo masyado lumapit kasi may Oy, tatlong- meron oh, na. God. Sa bahay Yeah. pala, sa bahay. Down, team wipe. Oh my God. Sa bahay, lang. sa bahay. Yeah, Napatay ba yung sa bahay? Hindi pa. Lapit ka dito, men. Suggest ka. Nasa bahay? Wala, wala. Binabaril ako. Strike lang. Puro Bahay, wala. Dalawa na lang yan, dalawa. Ayun, no? Copy. Transport. Under fire. Yung isa nandito. Down. Oh my God, I'm nasty. Nice! I got... Dalawa headshot. I got... Very nice! Hit natin yan. May nakakita ng dalawang snipe na yun. I got... Sayang. Ito yung napatay nyo yung nasa kanan. Nasa ano? Galing sa bahay. Yun yung una ko na down. Nice. GG's. Nice. Tignan ko muna tong clip ko. Back out mo muna. Jar. Yep. Back. Oo nga pala. Saan ba napapalitan yung change zoom. Ayun. Kulang pa. Yung barrel ba, reinforced heavy ba yung gamit? Ano yan, men? Task force. Wait, ang tanong mo, di ko naintindihan. Yung barrel mo sa QBC task force. Barrel, yeah, yung task force. 15.5. Hindi ka gumagamit ng laser. No, kasi enough na yung ADS niya. Ang kailangan ko yung optic.
Kasi pag tinanggal mo yung under barrel, masyadong tumataas yung recoil. Try mo. Laro tayo ng plunder. Pakita ko sa'yo yung recoil. Laro tayo ng isang plunder. Tapos bagsak tayo sa ano. Ano sa Somewhere. under barrel mo? Field of agent. Hindi pwede quads na plunder. Tatlo lang. Wala kang grip gamit. Wala, hindi mo kailangan ng grip sa QBZ. Mag-resurgence na lang. Okay. Sige, ito. No, hindi. Resurgence, hindi natin makukuha yung loadout din eh. Okay na. Quads na lang. Bagus na lang. Kaya mo na. Wala kayong ano, no? Wala kayong tag doon. Modern Warfare. Ron. Multiplayer, Si wala. ano? Si Jejero? Wala akong Jejero ano. wala? Hindi ko in-install. Hindi naka-install. Nagse-save ng ano, storage. Bili ka na lang ng storage. Titipid eh. Wow, titipid nagtitipid tayo. pa yung mayaman. Hit Yung, tayo. meron akong Cold War, hindi ko pa rin Yung mga ginagamit. mayaman nagtitipid pa. Wala nga eh. Yo, Jer, wala ka bang Cold War? Wala rin. May offer Gusto ko sana may, maglaro ng zombie. may offer dati eh. Maglaro ng zombie. Meron pa naman ah. Wala na ba? Tapos na. Question, anong gamit sa FOB mo? 120 FOB ko max. 120. Yeah. Vanguard, $100. Ultimate Edition. Regular, 60. Hintay mo na lang sa Pasko. Mag-sale din yan. Wala rin akong storage eh, kaya hindi na. Warzone na lang. Meron ako storage pero storage ko ng video eh, ang daming. Tagal naman. Kanina pa to ah. Nag-snipe ako ulit. Na-enjoy ko na.
making ready for deployment. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Gas is approaching your position. pili na Move to the kaya. safe zone. May dab na tayo eh. Medyo relax na si Jer. Makakatulog, maayos. Ilakat ang Loy-Kill. Kaya naman pumili eh. Mahayain yung mga kasama Loy-Kill. natin. Oh, Tumalo. hello? Hello. Bumaba na siya na. Ito ang Loy-Kill. Capture contract. Hard copy. Dami namin eh. Ah, late na to. Dito na lang, dito na lang. Marking waypoint coordinates. Lalayo. Green? Ah, Stand by for coordinates. Loot natin yung buong circle. Clear to engage all targets. Lah. Parang may update. Sa Nvidia. Yeah, tapos ka na update yung akin. Sira yung graphics auto ko. kayo. Na naka-update sa akin. I-update ko lang ito. Wag kang pag in-update mo yan ngayon, makikick out ka. Ayun, mag-iitan yung screen mo. Kasi nasa Pangit game kasi ka. ng screen lumabas sa akin eh. Yeah, may screen tear. Oo. Parang hindi ako makakita ng kalabas. Okay lang yan, nandiyan naman si Jerry. Papatay na ni Jerry. Walang buy station pa na tayo doon. Send them up. May pan-loadout na tayo. Tara. Dikit-dikit lang. Drop mo na yung pera mo, Jer. Nasa ka na. Ah. Nice. Hindi pa nalulog dito. Ay, hindi pala nababasag to. Uy, may nag-loot dito. Assault rifle mark. May naligaw. Acknowledge waypoint. Bilhin ko muna yan, Cancel ano, that. loadout. Parang may nag-land Enemy dito. loadout drop on the way. Ay, ano ba yun? I am right. Sumakay. Pero nga, Uy, sino buha pa yun? Saan. ano yun? Ah, kita ako. Wait lang. I-execute Ay! mo. Ay, that in-execute mo. Sorry. Para maganda sa stream mo, bro.
Yung ano. Finish mo. Tikit mo bro. Yeah. Yuri, Diba, Yuri. para ma-record mo, diba? Naka-sniper ako. Mamaya na. Gusto mo... Sino gusto ko itry yung QBZ ko? Ayaw nila? Okay na. Gusto mo ano? I-try ano? Mambabote. Yung QBC Bigyan niya. nila Ano? ako ng mati ng barin. QBC. Tatry ko daw yan. Sige, anong baril mong hawak? Ito. C58? Ginagamit ko pa to? Na super life na to ah. Pangatlong net na ng C58 eh. Watch for enemy. Milit yung gumamit ng na net na baril ah. Naglo-load out. Ay, layo pala. Hindi ako makita. Naglo-load out dito. Tagging by station. Sa'yo pala yung C58 kanina. Ang lakas ng recoil ng pinulot ko. Enemy UAV overhead. Walang contract, no? Wala, sugurin na lang natin yan. Walang contract, wala kang magawa. Wait lang, try muna natin dito. Baril ka dito. Sana sita lang. Barilin yung one. Yan. Nice. Kaso masyado. Try mo ng malayo. May shooting range dito ah. Dito. Tumaas na. Tingnan mo. Try ka itong C58 mo. HDR oh. Takto lang. Kapul yung number 2. Napabilog ka pa. Hirap kang kontrolin pag malayo. Try mong ibaba yung Oo. hatakin mo konti pababa. Kailangan pag bumabaril ka napapabilog mo. Or center lang talaga. Tara, punta na tayo sa buy station. May dun eh. Kanina pa may red dot dun eh. Lapit na ba kayo sa akin? Naglalaban pa sila dun oh. Nasaan na kayo? Nasaan na si Talong? Nagagawa nito. Tara na. Papap ko na to. Hindi sa gas Sa station. kotse. Yeah. Enemy UAV overhead. Ang isa pa dun. Isa sa loob. Push mo na yan. Down isa. Down isa. Ang inang yan. Ilan? Dalawa yung nakita ko. Hindi na lang bala. Nice. Down din yung isa. Press ko muna to sa dyan. Yung isa nasa loob na to ah. Nung binabaril ko kanina. Nakatakas. Hostile down. Nakatakas. May yun eh. Nakagos yung isa na yun eh. Hindi siya Ay, natitect Paco, sa ang pangit ng graphics ko. Oh, ayun. Uy, soundline. Hindi ko May mapatay stop ah. press yata. Patap ako. Nagre-rest yata, nagre-rest. Yeah. Ulit ka. Nice. Nakatayo ka pa. Loadout drop inbound. Tara. Load up. Rally on that vehicle. Nag-snipe pa na ako ulit. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Meron pang malapit ata. Nabalik tayo dito. Moving. Dalawang loadout ah. Baka may babalik.
Nag-gatekeep niya. AR over here. Disregard Ay. lost. AR over here. Ano yan? AR over here. Ano yung piniping mo, men? Ang likid. Yeah, Someone take piniping this siya. tactic. Negative. Cancel lost. Cancel lost. Tignan ko lang kung bumalik sila. Ay, may lumilipad dito. You are mine. Nagland sa taas. Ah, Nakatakot. Puro miss ako dun, ah. Gas is inbound. cross na tayo sa ano? Cementong River. Okay lang. Nasa circle naman tayo. Make for target location. Cementong River, Saka ano? may ano din tayo. May truck. Kaya tayong gamit. Cementado. Hihilo dun, no? Try kay snipe. Helicopter. Una tamaan ko. Buwaba. Oh my god. Sayang hindi ko natamaan. May heli pa dun. Ay, may dalawa. May dalawang tao. Tambay lang ako dito sa loob ng tent, ah. Ilang ako. May bullet drop yung Swiss pag ganun kalayo. Oo. Enemy Oh, UAV may overhead. nag-snipe na. May bullet drop, naiinis ako. May nag-buyback malapit sa atin. Ayun o. Move up. Sa gas station dalawa. Pinupulot nila yung gamit nila. Tag. Crack. Down. Nandun sila sa bus. Move on my waypoint. Down. Ulit. Nasa likod ng bus. Nasa gilid. Nagre-rest na naman. I'm Sige, back. balili mo lang. Kalaban Hindi niyo. ko, hindi ko mabar. Nasa likod ng bus. Ayun na, pumapasok. Nice, there you go. Good job, talong. Very Tambay pa. nice. Diba, teamwork. Wala akong nakikita. Putik. Ay, chopper. Uy, Sabi. full team Uy, nasa chopper. heli. Wawet. Full team nasa heli. Throwing thermite. Nandun silang tatlo sa baba. Uy, nasa kayo. Dito sa bangko. Sa Ba't kaya rooftop, push, man? tatlo sila. Kaya baba sila eh. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. There's a fight kicking off. Get yourself Stay sorted. safe You're ka up muna, next. Tangloy. Mag-high ground ako. You win this fight and you return to the front line. But if you Wala akong lose, nakita you're done talaga. here. Grabe. Wawet Sort screen. them Nandun out. sila. Crack isa. Kick their ass. Stand by for redeployment. Matakbo. Kita ko. Closing in. Relocate to the safe zone. Uy, may nakakita sa akin. Your teammates done in. They're returning to base. Ay, Crack. Crack na yung live ping ko. nabutan yung bali ko. Down. Binalay ko. Uy, may tao na doon sa bubong. You are mine.
Putik. Wala. Pangit. Wala talagang makita. White skin. Pabalik-balik yung white screen. Crack. Survive and earn some Nasa bus redeployment. sila. Yeah. Down ulit. Isang Kita tira ko na lang dun sa sa akin. Isa na lang bullet ko. Wala na. Crack, oh Teammate my god. redeploying to the Napush ko AR. na lang eh. Ako nung plates ko. Mabusan ako ng bullet. Gas is closing in. Bigyan niyo lang ako tayo ng ng comms sasakyan. kasi tumalon ako. Sa taas. Kailangan ko ng comms man. Nasa likod ako. Nandun siya. Sa bangko. Marking waypoint. Kunin ko na yung sasakyan. Pick upin ko kayo. Crack. Saan ka? Pinagalan niya na yan. Dito. Tara, pet. Tara. Diretso ko na lang sa ano. Hindi tayo mabayan. Sa ilalim ng bridge. Ito ko na lang daw. Dito. Ito. Tapos nakakit ka ng bank. Oh my god, sa harap natin. Uy. Wala na ako ano. Yan na sila. Sayang, baba yung isa. Ba't mo binalik dun, man? Dapat tumiretso ka na sa fire hole, bro. Saan? Sa fire hole? Yeah. May kalaban kasi yan sa harapan eh. Kaya bumalik ako. Di ko nakita. Lost that one. Come back stronger next time. Jer. Up. Update? Hello? Puputol. Sabihin niyo lang ah. Are. Not joinable? Ako bumalik sa ano. Invite only.
Mag-update daw siya, no? Tang Loikel? Yeah, May kasi sinasabi na siya ano yung kanina eh. graphics niya, diba? Yeah, mag-update nga siya. Ano, laro muna tayo isa? Sige, man. Show. Ba't ganun? Nag-restart. Kanina pang ganyan yun eh, pag Trius eh. Si Tang Loikel nandyan na. Ano? Oh, pasok. Okay na. Tara na.
Let's face it, when it's time to buy a car, there's only one thing stopping you. It's the moolah, the Benjis, the dough. It's the money. At Driveway, we get it. Not everyone has stacks of cash for a new set of wheels. That's why Driveway partners with more than 25... Enemy dropping into the AO. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Alright. Tara. Scavenger contract location. Scavenger contract. Hard copy. I'll take. Ang dami sa iba na lang. Ang dami nila. Kasi lahat nagbabaan. Train station na lang. Destination marked. That's a hard copy. Umuulan ko lang. Ayan, marami. Train na lang. Meron na din. Engaging shoot. Wala, nasa baba na ako. Ibanan na lang natin to. Bahala na si Batman. Isa din ah. Heavy targeted. Target appears hostile. Pero sa harapan ko, sa pinto. Ay, tang... Ilan. Apat. Comes. Dalawang team. Baba. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Here we go. Ubus. Nice. May tao pa sa taas. Above. Footstep. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Yeah. Stand by for redeployment. Nakatayo lang. Your teammates done in. Pero They're bang returning to base. kalaban sa taas? Yeah, meron sa taas marinig ko. Kung makita... Ingat na lang. Meron. Datayo. Ito. Hostile marking target location. Sa taas. Disregard last. Plan ako. By station yata. Hindi. Nakita ko siya. Uy! Ay, narinig. Get na kanina eh.
Ano. Hostile. Ayun. May isa sa buy station. May isa sa buy station. Bus station. Buy May station. tumawag sa akin. Nandun pa rin siya. May isa dito sa baba. Nice. May isa pa sa ano. Check. Nice. Ba't lang mayroon pa isang footstep? Team Asswipe. Ay. Dami na nanonood. Sama na kami dyan. Kulang yung cash. Magkasas pa dito. Paano bang marireport ka na cheater yan? Mababan niya yung account mo. Kina-check naman activation. Saka may stream din ako eh. So, kung ano papakita ko sa kanila. Dapat may yung cash mo. Yun, may cash pa dun ah. Ayan. Ito, cash. Spotted some cash. I is back. Saka kasi pag nakikipaglaro ako sa inyo, madali lang. Kasi yung KD ko mataas, tas yung KD niyo negative niya. Oh. 0.7 ano lang ako eh. 4 yung KD 73. ko eh. Enemy UAV 3 yata yung sa'yo, di ba? 3? No, 4 na. 4 na? Tumaas na. Nice. Yeah. Kakadarap ng 20 bombs. Pag duo. Wow. Weapons. Sana all. Enemy UAV overhead. Dikit-dikit lang tayo ah. Alayo mo tangloy. May UAV Wala palaban. akong pera. Antayin na lang natin yung loadout. Dadrop na rin yan. Max pa rin. Ayun. Enemy UAV overhead. May box sa pala. Jer, Yo. install mo yung Modern Warfare man para laro tayo. Practice. Yung multiplayer. 1v1. Yeah. Ano? Ano nyo, mag-recon tayo? Launched an advanced UAV. We're exposed. Sige man, grab mo. Musta ko. Move to the next area and secure the perimeter. Layo. Hintayin muna natin yung loadout man. Ayoko mag-cross naman. Destination marked. Loadout bro. May mabin tayo. 20 seconds. Loadout. Nagdadap na yun.
Oo naman. Baby na lang ito. Yeah. May pera ako. Loadout drop headed your Ano way. yung loadot? Ay, meron na pala eh. Isa lang, isa. Isa lang nakita ko. May nag-buyback dito. Gas is May closing in. nag-buyback. Location Oh the my safe god. Pero isa lang yung loadout. Hindi ko nakita kung saan nag-drop. Bilis naman na. Nawala. Bili ako UAV. Wait lang. May gulag pa naman ako eh. Yan lang yan sa ano. Siguro. Lootad na yung building dito. Stand by for coordinates. Pop-up ko UAV ah. Friendly UAV overhead. Dami. Apat andito. Isa nasa open, dalawa nasa open sa harap ko. May nag-down sa kanya, assist lang ako. Nataka yata yun sa ano. Ah, nandyan. Patayin niya nandyan. Setting rally point. May tao din sa taas. Moving on enemy. Para crack. Yung sa taas ako sa ano. Copy. Sa green building. Pakipatay yung nandito. May susunod. Marking waypoint Tangloy. coordinates. Mabaril na ako. Uy! Shit. Hindi pa napatay. Kala ko sa container, nasa loob ng container. Wala min. Nasa kabila yata. Wala pala. Wait. Uy, dito. Enemy target. Target appears hostile. Yan, nasa dalawa yung nakit last scene. Sa UAV. Oh my god. Uy! What? Nandito sa harapan ko mo dyan. Pakla. Ano? Nag-ghost siya. Pero sa pata. Nag-dead silence pala. Sabi ko sana. Buwaba. Uy! Nice. Doon. Nabuhay. Sa baba, may narinig ako sa baba. Meron dun sa blue. Namakit. Pao. Nagawa nun. Ayun ah. Nagawa na to. Kita yung Meron pa pa. ano. Meron pa. Uy! Ay, hacker. Binaril na ako kagabi. DM Ultra pa gamit, oh. Yeah, nasa wall. Wait lang. Oh my god, hacker na naman. Pangalan nun. Dito na ako. Walang pangalan. Bot. Oh! Lasing. Takbo yan. Level 31, bad trip. Hacker na naman. Yung barrel niya, DM Ultra. Yung Dark Matter. May bala. GG ako dito, mamaya ayaw na din. Chopper pa. Let's get it. Nagkasala ko to. Lutad na.
Ayun yung box. Tagging a bounty contract. Play that. Disregard left. Eleven kills, oh. Uy. Wala nang buy station na iba. May nag-recon doon sa harap eh. Tagging aid station. Doon ako binabaril eh. Yun lang ang malapit, sa may fire station. Yung kaliwa mo. Nakalawa. May tao. Pin. Pinag-i-snap, pinag-i-snap. Open. May nabili din doon. Yung i-snipe mo. Kalaban siya. May binabaril sila bro. Dito, oh. Stand by. Kalaban niya. Ayun. Disregard left. Uy, yan na. Ayun yata. Yan na yung hacker. Layo-layo. Binabaril na. May nag-buyback, oh. Ay, sa harap mo. Wala yung nabuyback mo. Patay na yun. Wala na ng hacker. Sa van, may pera doon sa van. Sa van. Sabi. Palikod mo, yan. Meron. Tao. Tayo sa ano? Umakit na hagdan. Enemy team is tracking your position. Kailan Wala, ka dyan? tinira na ako. Ng hacker. Nandun. Oh, Nasa bubong. From the lock. Failures of proper teamwork. Oh, gabi. yung hacker. Sabi, Pero spectate hacker mo yun. na natin. Wala, Spectate. tinira lang. Bubong lang. Spectate natin. Iba yung pinapanood ko eh. No. Si Drox. 5 kills lang to eh. Oh, baka napatay ka lang talaga. Itulot. Ito. Iba ba yung pinapanood mo? Tayo na lang ata ng Linipat. pinapanood. Hindi, iba yung pinapanood ko yung Drox eh. Yung 5 kills. Yeah. Cloud Stripe. Tulot Q876D. Oh, alam mo? Hindi. Pag Hindi, hacker to. Ayan.
Hindi yan hacker. Hindi sila hacker. Ito, saan ba kayo tumatingin? Ano ba pangalan na pinapanood mo? Si Itulot. Itulot. Diba? Grabe. Tulot. Ilan na ako? Oh, wow. Tingnan Grabe, natin. wala. Hindi pa namamatay itong pinapanood namin. Pili pa ng loadout. Kadamaskus na siya. Kasi yung mga hacker, may unlock tool sila eh. Makukuha nila yung ano. Yung mga skin. Yeah. Walang MA mo. Patay. Palipat. GG ito. Sinusugod na siya. Alam eh. Ayun, yung kasama niya yun. Yung naka-purple. Ayan yung pumatay sa akin. Ayan o. Yung Yung kasama niya. level 31. Yung Level, A2. level 31. Yeah, yan yung pumatay sa akin kanina. Eh, 31 Teng kills. Wala Oh. na. Tingnan mo Patay pa na. sa ere oh. Wala Grabe. nang aim. Sabi kasi yun yung pumatay sa akin kanina. Oh, may heart pa. Oh. Umag kang hacker ka. Hindi naman sila mababuan eh. Hindi nababan sila men. Re-restart lang sila ng account. Baka may scooper sila. May scooper. So, yung mga kasama Tinitilan nyo namin, kasi eh. tingnan mo na, nabuha pa rin walang aim. Alam niya kung nasaan lahat. Oh my God. Pati ba yun? Pati ba yun sa cheat? Pati ba yun sa cheat? Unlock mo lahat. Paano yan? Wala, mahina. Walang laban yung... Napatay yung cheater. Tumayo kasi. Walang movement eh. Ganyan pag mga hacker. Karma. Meron akong nakakalaban ng cheater yung nawawala. Oh, yan. Parang Nakita ko na jumper. yun. May jump. Nag-speed hack. Oo, Nag-speed hack. speed hack. Nagka-teleport. Nakita ko Nawawala, na. teleport. Tapos yung cheater. Kasi- Nag-quit yung cheater. Nag-quit. Wala kasama eh. Random lang yun eh. So, 0 kill mananalo. Hindi, may full team pa eh. Ay, meron pa? Meron pang Restart at ko na? least full team. Yeah, start pa na, nawala na yung cheater. Ni-report niya ba yung cheater? Na-report ko. Iba-block na yun. Okay. Ito lang, i-report ko muna. Pangalan ulit. Tulot. Kasi kung hindi yun, napatay ka natin, sayang. Then, ako na. Yan ang mga new account eh. Tingnan mo, level 30. Wala pang prestige. Dami naman level mababaw. Level 25 ito. Karamihan lahat ng may mga new account yun yung hacker. Kasi palagi nababa Kasi na. nag-i-start sila ng bago. Okay, mga prestige yun, yung mga nakakalusot minsan. Prestige yun. Pag-block ko, block ko na lang yung 25 minutes. Send friend request. Sabay ganun, ano? Ano ba yan? Black player. Yun. Okay na. Kayo, na-block nyo na? hindi Wait ko lang. baba. 25, sa baba sa may medyo gitna ko nahanap eh. Madaming low level account. Palakasan sila ng cheat men. Ba tayo makabili ng cheat? Yung kasama niya, hindi cheater.
Oh, ito, Hindi. level 3 lang. Nasa pre-game lobby na naman siya, oh. Kapag may na nakita ako low level, sas na kaagad yan eh. Sige na, pala na start. Okay Dami na. kong blinak. Sabihin nyo lang pag okay na. Hindi ko narinig na salita si Laymar, men. Low, low, low. Mic check, mic check. Kukumot muna ako. Nalamig ako. Ba pala sa Kanina, Jer, nag-stream ako kanina. Hmm. Tapos nilagay ko yung camera ko. Nakakahiya. Di ako makapag-focus kasi yung tropa ko titignan ako. Di ako makapag-focus pag naka-on yung camera. On ka lang ng on, wag mong pansinin. Hindi, Kasi sabi, i-ano mo sa ano, i-ano Kasi mo sa taas yung camera. Ari na. kasi nung inan ko yung camera, tapos sabi niya, oh, nakapatay na naman. Oh, tumingin ka naman sa camera, flex mo yung kills mo ko kagano. Ayaw ka na. Vision, Jer, out lang muna ako. Out ka na? Luto muna ako. Bibili daw muna siya ng Hackman. Okay, thank you. Sige lads. Thank you. Sige, man, ingat. Salamat. Anong lulutuin mo ulam? Ay, di na. Secret na yung ulam niya, specialty yun. Secret. Invite kayo. Ayun, si Combat Arboralio. Namano. Uy. Sorry. Napuno na, sleepyhead. May ba? May mic ba yan? Yung sumali? Yo, check. Yo, check. Checkmate. Sorry, sleepyhead. Nauna si i-combat Arbolario. Ang ganda. May may salbay. Chicken show. Si Combat Oh, Arbolario may mic yan. Si Chicken yung mas niya, men. Uy, ano nangyari sa screen ko? Nag-block. Si Doc to si Doc Deo. Dati pangalan. Nag-block yung screen ko. Baka may hacker. Hindi, nahatak nung sa mic. Wait lang. Nahatak yung cord. Nakahiga kasi ako eh. Humiga mo. Diretso tulog na. Nakatulog. Combat, my check. Ba't hindi sasalita amin? May mic siya
Salamat sa in. Yun. Sir. Meron na, meron na. Ano? Sorry, nagana ako kanina. Naguhugas. Yes, kamay. Ayun na. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Target. Enough practice. Time for the real thing. Uy, maganda ako makatulog. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your position. Suggest you get Saan tayo mga sir? Doon na. There's the DC. Stick together. Hot drop yan. Hot drop yan. Dami. Bilisan yung mag-land. Inyo lang. Diretso ba? May isa na. Ayan, puwasok lang. Binaka ko sana. Moving. Nakita ko dito. Naglalaban. Tatlo sila rito. Dalawa sila rito. Uy, may isa pa. for a chance to redeploy. Abo. Nakuha ba natin yung ano? Hindi, nakuha nila. May isa lumilipad. Red dot sa taas ko. Sa likod. Babahil. May footsteps sa likod ko, men. The bar? Dito yata agad nagpunta. Destination mark. Pag-looping. Ingat, ingat. Ayun. Lighting, lighting. Nice. Yeah, nasa loob nga ng bahay. Nasa loob ng bahay narinig ko yung footstep. Magbabatay, ingat. Dalawa sila. Ah, tatlo. Repositioning. May isa sa taas. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Ang ina. Here we go. Chill, man.
Well-placed start. Here we go. Get ready to fight. You're next. Claymore, kailangan mo ng ano? Plate? Sige, sige. Ayun, nagsalita din si Claymore. Meron pa dito isa. Yan, tapos meron pa dito isa sila. You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done here. Tag! You're up, soldier. Tang. Fixing that one. Ayun. Nakapabay. Not over yet. Your team can still fight your Isak. May Berta, may Berta, may Berta, may Berta. Helo marked. Disregard last. Drop na yung cash mo, we can buy one. Come Ano maglaland? sa amin, bro. May plate pa dito. Go get that over. Spare handgun there. May magda-drop. Baka kuhanin yung heli ah. Oh, may binili. Baka kuhanin yung heli. Oh my god, wala nakatawa sa heli. Wala tumingin sa heli eh. Pinakuha mo. Meron akong rito armor box. Baka pwede natin siyang bilhin. Si Jersey. Moving here. Parang yung heli natin, gagamitin sana natin eh. Armor located. Kulang ng pera. Kaya tayo ng ano, 100. Kulang ng 100. Ito, dito. Ah, shit. May tao dito, may tao dito. Saan? Setting rally. Dito, bumukas yung ano. Ako. Garrett. Now we have the money. Red door. Yeah, nag-gather sila ako. Yun oh, pwede na natin dito sa pwede ito. Ayan. Take your small caliber round. Nag-deliver ng pera. Ay, ayuda. Ayuda. Friendly Salamat UAV po. overhead. May tao din sa May taas isang nyo. tao dun, oh. Siguro, Marking target location. Sa orange meron. nag-iisa. Lumipat. Friendly UAV Kumampin. Baka tumalon. Kulod. Makatulong. Wala akong baril. Nice. Layo ng ano. Gusto bumalik pa. May tao din dito. Nagsosolo. Destination marked. Ako sa buy station. Dalawa na sila. Vendor marked. Nangyari sa pera mo kanina. Pumila ko UAV. Sabi nila ko si Jeff. Kaya pala. Kinuha niya yung satchel sa taas. Nagsara na. Nagsara na? Nagsasara ba yun? Asa pa. Oo, nagsasara nga siya. Kaya nga kapag hindi ka umalis ng ano, maaga dyan. Tapos yung mga kasama mo nasa labas na, malalak ka. Chico. Kawawa naman pag ganun. Tara, kaya tayo. Magbabagsak yung loadout in 40 seconds.
30 seconds. May nag-i-snap sa likod. Nakapulot ako ng specialist. Nice. Wow. Ikaw na mag-carry. Specialist ka na eh. Specialist Meron na rin ka. akong Eh, may lumilipad oh. Ammo back. Assaulting target. Friendly loadout drop on the way. Tara, Shotgun. loadout mo na. Layo. Gas is inbound. Marking new safe zone. Hindi pa looted masyado rito. Dikit-dikit tayo. Ano yung ping? Ay, may isa din oh. You are mine. Oh my god. Anong galing dito? Wait, tabi tayo. Sa'yo nakita ko baka may kasama yan. Ay, na isa pa takbo. You are mine. Crack. Okay, So dito nakuha kita. mo yung kill. Oo, naku. Ping. Disregard my last. Ping. Green ping. I'm moving. Baka umakyat na. May hila din dito sa police station. Dito na. Tayo. Moving here. Yeah, may ayun naman Closing isa. in. Down. Oh my god. Sa police ah. Baka may kasama. Ay, meron sa labas ah. Another down. Meron din Ano dito yan? sa gilid. Papatayan pa nga dito. Triple kill. Nice. Regroup in a safe zone. Satchel pa dito. Locate that door. Ammunition box ako. Another, dalawa na satchel. Dalawa yung satchel. Tapos may loadout din sila na baril. Ay, may tumatakbo. You are mine. Ah, siya nga yun. Ako pa kung nakahangat eh. Miss lahat. Oh, ang galing ah. Miss lahat. Ang galing. Dami na nating bumaril eh, no? Miss lahat. Oh, ha. Miss lahat. Wow. May talent. Galing umikot. Galing. Pintado. Wala niya na ng bala. Okay lang ako. Ano lang ako dito. Pangat naman ng EM2 na to. So, open na yung kanina eh. Yun na oh. Hostile foot patrol. Layo, hindi ko na makita. Hard left siya. Bantay-bantay lang. Oh, ayun, may umakit oh. Dalawa. Assaulting target. You are mine. Barilin niya. Oh my god, nag-miss ako. Enemy UAV Uy, overhead. ganun buha baril. Nakatakas na. Got movement. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Down one. Naka-live din. Uy, meron dito. Be advised, enemy team is tracking your location. Meron sa orange. Siya yung May binabaril natin kanina. Nag-snipe. Tag. I'm hit.
Ron sa bundok. Baka may kasama yan man, ingat ka. Ay, Aakyat nandun din tayo. Dito. Red ping. Shit. Isa. Ay, hunted pala ako. So, di ko alam. Nakatingin sa akin. Ay, dito. Got movement. Enemy UAV overhead. Ito na. Red Ay. ping. Enemy targeted. Sniper sa... Dalawa na down ko. Dalawa na down ko. Nice. Hostile. Lang ako. Enemies in the area. Keep tayo. Akyat na kayo. Dali. Uy. Okay. Taas na to. Southeast, ayun, southeast. taas. Southeast dito. SMG marked. Sa taas. Nice. Likod nyo. Saan? Saan yung last? Ito yun. Ayun. Ichi. Man! Siya ba yun nagsalita? Yeah, Hindi ako narinig yun, mo? Oo. May nagsabi ng fucking Sunday. Ayun. Hindi ako yun. Galit na galit eh. Thank you, ulit. Uy, siya, naka na yung pera mo. Bro. Pwede pa sa ano? Sa loadout ko. Wala nang kalaban. Pwede pa. Pinulot mo yan, pinatay ka dito sa box. May armor box ka. Bakit pulot? What mo ako ah. May ammunition box dito eh. Got a field up. O, kailangan natin. Got gas Pop. moving in. Pop na yan, pop na yan, pop na yan. Pop mo na yan. Wala na ako stun. Mga ano rito ah. Armor located. Gear located. May gas, masaka satchel. Meron din Armor doon. box ako dito. Gear located. Dikit lang. Ay, saan na yung ano? Aha. May king Akong dito. vital. You are mine. Tactical ano. Twelve times na lang, konti na lang, 30 players. Bili kayo UAV. Nakakalangan ng plate niya, no? Claymore. Hindi niya yata pinulot plate. yung ano, Ito. satchel. Hindi niya pinulot yung mga satchel. May plate box pa ako eh. Meron. Tambay mo na tayo dito. Walang buy station dito. Nagugutom na naman ako. Shit. Enemy UAV overhead. Nax, may kill na si Jer. Isa na. Wala akong kill, man. Dapat ikaw nga magkikerry, nasa yung specialist min. Sir. No pressure ang food. Baka may pupunta pa sa sapang bato. Ano yung sapang ba to? Yung kanta niya no, ng Black Eyed Peas. Sapang ba to? Wala Ano, tayong yan, tapang UAV. bato. Enough. Bang, Pili ako. Papa. Wala may. Buy station. Bigyan niyo sa akin yung Tambay pera. mo na tayo. Pabigay ko na lang Ano, sa yung pera. matay pa tayo. Yo, may tao. Dalawa. Yung isa nakatayo. May tao sa wall ah. Umakit na sila. Yung isa nasa wall na. Tago mo na tago. May hilo. Chopper. King yan, king. Pero may tao sa harap natin. Ayun na, nag-snipe.
Crack. Crack yung live ping. May tao sa wala. Malapit lang yun. Ayun na, binabaril nila yung hilo. Uy, Ticket. vlog ako. Ayun yung isa, ayun yung isa. Uy, wala. Kalat-kalat na Uy, tao. galing. Kanan. Ah, ang gulo na. Lahat na tayo nagtinginan sa isang side, bro. Oo. Na ano ako to? Pining ko na nga Or eh. na-stun ako? Hindi kasi kailangan lagi mag-i-spread out, man. Na-live ping ko na 3 eh. Copy. Sayang. Science. Binabaril pa rin sila. Hindi ko sure kung babalik ako. Dami niyan. Ooh. Bala na si Batman. Fight. Saan ba yun? Hindi nila ano. May binabaril pa rin sila. Uy. Atakas na. Whole building yata eh. Mahinang nila lang. Tangina yun. Shit, gumapabot. Uy, may tao na sa likod ko. Oh, Ay, sayang. Wala Renash akong ka. plate. Kaya kung nakapag-plate ako kahit isa, patay. Mas madali talaga pag yung lobby nyo, min. Mababa yung ano namin eh. KDR Yeah. namin eh. Ako nga Pag yung eh, below 1 eh. Yung lobby ko, lalakas eh. Mga below -0. Si Stone Mountain, napatay ko na yun. Nung nasa lobby ko Oh. siya. Saka si Nick Merckx, patay ko na rin. Pakinggan mag-rage nung hype na yun eh. Si Stone Mountain, yung napatay ko siya, nag-i-snipe siya eh. Dalawa kami nag-i-snipe eh. Naka-PC ka ba bro? Yeah. Nag-i-stream din ako eh. Oh, ayos yun man. Pa-shoutout para makapag-stream na ako ng 1080 men. Ano, hindi pa nakompleto yung mga goal? Hindi pa eh. Subscriber. Kulang pa. Wala naman kasama masyadong friends sa Facebook. Wala naman nag-Facebook dito sa Canada. Dami kong mga Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. $42 pa lang eh. Kailangan wala. Kulang pa ako dyan. kailangan 100. Yeah, kailangan na 100 para makapag-apply ako ng level up.
Hindi, ano? Di ba Bakit? pwedeng bigay or share ng mga ano mo? Ano yan? Hindi ka narinig? Ingat. Trip. Ano yan? Hindi ka narinig. Wait lang ah. Mayroon tayong magbabaril-baril. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Sabi ko, pwede, di ba pwedeng i-share yung ano mo, stream mo? Pwede, pwede. Warm-up's done. Time to kick Ano, the isend, shot. send ko kay Jer. Jer, pwede isend sa Ano? stream mo. Ano rin kasi yung mga kaibigan ko, maraming kaibigan ko dito. Dadami na rin nila. Supporters. Pero hindi naman parang yung, sila Sonya or sila, Lang. Pag pumayag si Jer, pag hindi, ako lang. Battle Royale. tayo. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your Train position. tayo ulit. Suggest you get moving. Practice well. Start. Law. Wala nang pagkain. Nagutom. Jer, pwedeng pa-share ng stream ko doon sa ano mo. Sige. Pwede ilagay yung link. Lagi. Sige. Sa chat? Yeah. Tapos ikaw na mag-ano. Hindi ko alam eh. Saan? Sa chat dito sa... Sa stream mo, yeah. Or... Enemy soldier incoming. May kasama tayo. Kailan na lang. Mamaya. Much better. Teammates in the gulag. Uy, meron pala dito ang pucha. May isa pa. Pagsumbong. Nasa taas ko. Win here and you return to the front line. Uy, You sandali. lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this One. fucker out. Ano may box dito? Check your look, please. Stand by for redeploy. Shit. Wait ha? Baba mo bumabaril kami. Nasa taas. Dito? Okay. Kahit pa yun. Saan ako? Ah! Ito na, sa akin. First floor. Right on target. Yanak. Oh shit. Huwag niyo patapusin. Baka tapusin siya. Nice. Rush ka na siya. Lemon. Uy, Tapusin ko na to. Hindi pa. Execute mo nun. Wala, nagpakamatay eh. Tara. Ayaw niya eh. Tara, bilhin na tayo ng loadout. Papulot ng ano, amabak. Get over. Bilhin na tayo ng loadout. tara. Maganda yung execute mo PlayStation. para sa stream mo, diba? Dito. Nasaan ako? Wala, nagano siya, Hindi nag-give pa up siya. looted dito. Hindi ka na, Hindi ano? pa looted yung building. Give up si Kolokoy eh. Gas is inbound. Hindi na lang ako ng UAV.
Sinend ko kay Laymar yung link ko ah. Ating UAV. Friendly UAV overhead. System deployed. Hatchel. Enemy UAV overhead. Wait lang. Lumalabas yung stream mo. Wait lang. Hindi ko pa na ano, kiklik. Pakibigay na lang yung ano nyo. Yung Pera? K-pop na lang yung ano. That cash is ours. Box. Ano bang box ang meron tayo? Yung Armor box. Armor box. We're in safe zone. Watch for enemy. 0-0, wala pa siyang ano yun. May armor box ako. Bala. Walang contract sa atin. Sunugin ko na tong buy station para hindi na magamit. Sige. May cluster sa likod natin. Armor located. Galing dito banda. Move on my waypoint. Laban nila yung ando dito. I'm moving. Tignan natin kung saan nila binato. Ayun, red dot. Nasa buy station. Vendor mark. May binili sila. Never mind, cloud lang pala yun. Naglalaban sila dun. Ayun, kita ko na. Move on my waypoint. Wait lang, huwag yung susugod ah. May tao din dito oh. Ano, parating. Dito lang. Mag-observe muna tayo. Kaya mo Sige, sila sige. maglaban. Huwag kayo masyado mag-ano sa mountain. Yun sa... Moving. Ayun, isa down. Assaulting target. Gapang-gapang lang. Pag may mag-rest dyan, patayin natin. Tara, lapit na tayo. Good na ba? Lalapit lang. May down pa dito eh. Moving on enemy. Okay na. May loadout sila, may loadout. Someone's been here. Stay alert. May tao dun, sa harap ko. Enemy. Moving on enemy. Uy, Back up. Enemy Ah. team Back up. Ako yun. Ay, namatay ako. O yung mepal. sa buy station. Nagpo-push natin. Anyone need to May Ilan tao ko na sa yung plates? Ilan lang. Last lang. Ayun oh. Taas. Down. Got movement. Lakas! Move on my waypoint. Nice. Oh, mabibili natin sila. Taas. Saan? Nasasya ko dito. Go get that Pinilig Doma. ako eh. Taas. Go get that Doma. Need this gas mark. Hindi natin silang bilhin. Wala pa eh. Di ba sila nakakabalik? Wala na silang ano. Oh, 800 oh. cash here. Take only what you need. Pwede sila bumalik sa Dami gamit dito. nila. Dami dito. Go get that Doma. May Thank you. gas mask ko. Friendly loadout Doma. Tutupin niya ng balik. May nagland doon. Umu-umu. Ilan. Baka may dumating. Yan yung May loadout. nagland na ano. Laban doon. Diyan may malapit sa atin ah. Oo. Orange ka eh. Red. Sarap. Ayun na, red na. Sarap. Move on my waypoint. Uy, putangin na. Kaya doon nga sa piling mo. Looping. Wow, paano? Yeah. Keep moving. Expose tayo ngayon. Ito na. Meron dito. Oh, fuck.
Kung kaya mo ko dito. Wait lang, may tao pa dito. Huli ka. May nag-i-snap din sa akin sa harap ko kanina. I mean, galing train. Pa-drop ng cash mo, bili natin siya. Pa-drop ng cash mo. Tara, samahan niya ako kasi may nag-i-snap kanina din eh. Friendly sentry gun online. Paano mo hindi ko pa nakuha yung loadout ko nun. Oh my god. Pwede pang kunin ano? Pwede pa. Wala na yun kasi. Oh shit. Enemy supply drop. Uy, may nag-i-snap sa akin dito. Cargo. Ayun. That's spotted. Yeah, kita ko na siya. Move on my waypoint. Huli ka. Wala akong baril ko dito. Pag Who wants this sniper? may orange box oh. Tara, position na tayo boys. Tayo. High ground tayo. Pwede tayo doon. Marking waypoint board. Mad ka lang. Satchel lang. Armor located. Meron na yata tayo lahat sa hassle eh. Kunin ko na lang. Pag lang. Si Tapa ako. Zero ano wala. Wala ka pa. By Philippines. Clear. Tambay muna tayo dito. Relax, relax. Para kapag ano. Dapat akong cash. Kukuha ako ng Southwest. Pahinga ko 1K. 1K lang. 1K lang. May ano dun oh. May gumagawa ng blueprint. Ito mga tol, oh. Buka ka ng ano niya. Yan kita nito. Tapos kunin ko to. Body armor. Palit. May nag-advance. Moving. Disregard last. Ano yun to? Ano? That cash is ours. Meron na. Buka na ako. Lang, bili kayo ng ano, salt press. Kung kaya niya Southwest, UAV na lang. UAV. Sige, sige. Kuya Intuition. Sabi, ang pangalan mo sa Facebook. Kaya pala nung hinahanap ko, hindi ko makita. Iniba mo pala. Pop ko na ah. Ano ba dati? Yapap mo naman. Recon coming up. Meron dito isa. Setting rally point. Tapos meron din sa police station. O dalawa na. That vehicle. Yung isa nasa area pa yata eh. Lumilipad. Yeah, lumilipad eh. Isa lang yung nasa blue. Push ko na ba? Ito yung siklo eh. Tara ba, kailangan na rin natin mag-move eh. Tara, mag-move na tayo. So, Tara. Malayo tayo sa circle. Punta na lang tayo downtown.
Tara. Yan yung pera. May kalaban sa right side natin na ingat. Tao din dito. You are mine. Truck. Nice. May ibang gamit yan. Oh, may sapin. Looking that over. Lousy contract. Gas is inbound. Uy, naka-loadout. XM4. Akin na lang. Tayo na. Objective is to Oh, eliminate may Oh, sniper. kalaban pa. Putre. Mover here. Sniper. Kung di ko nakuha, GG na. Tara, spread out lang, man. Ilan ba? Ilan yung nakita niya? Saan yung nakita ko? Siya Pero yung dito bounty. na ako, ba't di pa kayo gumagalaw? Siya yung Dito bounty. na ako. May... Baka umakyat sila dito, men. Setting rally point. Nga. Nasa Ay, taas. sa taas. Mover here. Too good. Papababain ka yan, papababain ka yan. Dito lang yan. Be advised. Friendly Basag. Ayun, nakita ko na. Oh, done. Patay. Diba? Nice. Calculated. Calculated ng precision. O, bili na kayo sa press. Dami na tayong pera. Oh, dodrop kayo yung cash out. Pag-hati-hatian nyo. Bili kayo na sa press sa ano. Kill streak niya rin. Kuha ng UAV tas pop. Lipat muna tayong nakatom. Setting rally point. AT mine armed. Friendly UAV overhead. Bounty contract. Let's get it. Ano yung elevator? Ano kayo? Oh shit. Nasa nakatomi namin. Okay na? Umiki na. Matagal ka na naglalaro ng ano? Ng Warzone? Tagal na. Tagal. Tagal na. Hindi pa. Medyo tagal na rin. Oh, magdadrop sa atin. Parang- Area. Watch the skies. Parang wala kang sense pa rin. Magkiking ata to. So, nagto-tournament ka? Kasi nagto-tournament ako eh. Nice. Gas is closing. Get to the new safe zone. Sad. Kailangan natin bumaba nun. Bago ng Layo. zipline. Farmland. Sanda na tayo. Move on our waypoint. Bagal May ng tao zipline. dito sa baba. Parang may grasa. Tumalon. Walang. Lumipad. Tumalon. Marked. Moving. Huwag ka masyadong matagal sa area. Pag talon mo, boosted. Tignan mo yung talon ko. Dire-diretso. Ang bilis. Sighted on target. Designating target for airstrike. Loaded 2-0. Copy. Tara, cross na tayo. Meron mag-cross dito. May UAV pa ba? Losing ground. May nag-i-snipe dito sa harap ko. Copy. Binabaril yata nila yung ano. Uy, Typing. ba't di ko makita eh? May truck dito. Engage that Eh. enemy. Hostile foot patrol. May tropa sa kanan natin. Moving.
Rock. Pero tago muna. Alam nila eh. I'm taking fire! Tago dito sa loob. Move on my waypoint. Uy. Be advised. Enemy precision air- Moving. Hostile dropping into the area. What? Enemy UAV overhead. Sa likod na mo. Go. Yan. May tao sa gilid ko. I'm taking East left. Sa likod din natin. Sa likod. Gano'n ako. Pa-defend. Pa-defend. Halika rin ako. Matao pa sa taas. Nasabong. Ikaw na lang ang mabuhay. Wipe mo na Mahina. yan. Mahina. Okay na ba? So Ay. far yeah, it's good. Yung ka sa gas Malinis station. ko naman. Maraming gamit. May Putang durable pa. inang yan. Napilay ako. Lion. Snipe ako ng kalaban. May sniper. Hindi, lupa. Napatid ako. Tara dito. Baka may tao pa eh. Kasi yung isa lang na wipe ko eh. Nakatakas yung ano, yung nag-truck. Yung nag-truck. Paano may ano? Yeah. Yung may tao. Ako. Taas. Naririnig ako kanina. Sabi na nga ako. Magsabi kami. Magsabi kami. Sabi ko lang. Kaya naman yung ano, durable, madami satchel. Madami din barrel dito. Then, akin na yung nasa akin yung ano. Send them up. Mga mas ba dito? Ay, may tao na sa buy station. Malapit dito. Kaya pining ko yung durable mo kanina. Hindi mo kinuha? Safe zone coming down. Let's go. Ito, sa loob. Ano? Who needs this gas mask? Ayun na yan. Play natin dito. Sa ako. Wag mong babarilin niya na. Bibigyan pa siya na. Dito lang tayo. Masyado tayong open dito. Kailangan mong gumalaw-galaw. Sino yung nanonood sa akin isa? May extra. Pan mo. Rossi system deployed. May buy station pa pala dito. Okay tayo dito. Okay, pwede tayo mag-ano dito. Destination marked. Wait, ano ako lang. Punta ka dito, pabibili natin sa magbabate. Easy. Sige. Your window. Hindi ka rin makapunta sa loadout. Baka majug-jug ka kagad na. Jog. Ay, mabaril. Kala lang. Masira Isang box na. kayo. Wala eh, wala akong may hawak. Yung mga tao dito sa ano, sa harapan natin. Saan? Pwede tayong ano, Naririnig ko lang. pwede tayong mag-head glitch dito. Kung saan sa gilid. Kung may tao, pwede tayong mag-head glitch. Blue. Hindi, dito. Sa edge. Sa edge. Gagamitin natin yung ridge. As cover. Less than 10 enemies remain. May cover ako dito ang puno. 442. O, kaya na yan. Spread out spread out. Ako sa kaliwa. Ayun, dikit, Tingin ako dikit. sa kaliwa. Samahan natin sa ano. Trophy system is live.
Pag may nakita kayo, sabihin nyo. Tapos sabay-sabay tayo. Gas is moving in. Iwanan na pala ako. Safe zone Uy, yun na. located. Ano. Sa harap natin, sa harap. Titingin lang. Yan lang ah. May nag-i-snipe somewhere there. Ayun, oh. Kaliwa yun. Nag-i-snipe. Maingay ako ng isang plate. Ayun. Ayun, babalik na sa likod. Galaw na, ikat. Yung nag-i-snipe, di pa nila napapatay. Let's get to the safe zone. Uy, na-snipe na ako. Oh shit, na-down ko pa yung isa. One versus Uy, 4 ako. muntikan. Nabitin. Learn from the failure. Dapat pala pinatay na natin. Sampa ko ng bala. Back out mo muna. Sila mo. Wait, may token pala ako. Sabihin niya lang pag okay na. Ay, nawala. Wait lang, titignan ko. Ayun, Nangyari doon. ano lang, may inayos Yeah, lang. Bubuti. Ako lang, Bakit ganun? ako lang na-kick out. Or Eh, lahat na. pati lahat. On. Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon.
Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Throwing stun. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gas. Get to the safe zone. Ayos ah. Muntik na yan. Low, low, low. Low. Low, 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 low. Tayo. Oo. Ay, Oo. walang kontrata. Gear located. Farmland na lang. Farmland na lang. Saan ba? Farmland? Yeah, farmland na. Pam, Kasi, pamland. may nakita kayong kasabay natin maglan? Ah, wala. Wala. Meron. Meron ba? Wala ba? Meron. Oo. Wala niya. Meron lang sa nakita. Ako wala. Sa kanya meron. Wala yun na pumasok isa. Marking waypoint coordinates. Yun yun lang, pagpapatayin na natin. Uy! I'm taking fire. Ay, ako namatay. Located. Dalawa. Dalawa dito. Down. Nice. Welcome to the Gulag. Dalawa sa akin. Glad you ano earned lang your yun. freedom. Nagdedi pa ako dun. Bargy. Get ready to fight. You're next. Sa bahay na to. Green. Meron dito sa ano. Dalawa yan. Dalawa yun sa green. Listen up, soldier. Win here and you return to Meron the dito front sa line. building ko. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go. Oh. Sige rito, man. Umiikot eh. Tama ka ta. Putang. Ay, tanginin. We're bringing you home. Wait lang. Back. Fine. Wala na akong plate eh. Cash. They can pay for your release. Kaya akong ano. Akong plato din kanina. Ano yung glitch? Yung ano. Ay, kay Mang Bobot eh. Yung screen niya eh. Parang may glitch. Oh, come on, man. Nagbakasyon sa Gulag eh, no? Okay na. Dito, meron ano. Ay, hindi pa pala loaded yan eh. Ay. Oh no. Hello. Bun. Yun! Ano? Mercy. Meron ako sa taas ko. Sa bubong. Ayan. Dalawa.
Ito lang yan, oh. Lapit, lapit kayo. Lapit. Oh, well, may nasa gilid. Apul. Apul yung kasama mo at saka ikaw. Hindi wipe eh, kasi parang ano eh. Mabubuhay siya ulit eh. Hindi ka napulot sa ano. May tao. Bata to. Nasa baba, binabaril siya. Hello? Bagong kasal pa naman. Your gun food is weak. Wala na tayo nakita. Dalawa na bilhin ko. Spot an aid station. Go get that Doba. LMG. Go get it. May nag-UAV ah. May team pa rin dun sa kung nasan ako kanina. Taas. Yeah, may bumabaril dun sa ano. Saka may nag-drop din na enemy. Hindi pa ako sa nag-drop yun. Yung loadout naman, sana hindi mag-drop sa kanila. May baril pa dito. Go get that Doba. Got a lethal grenade here. Post na ba kayo? Wala pa tayo loadout, man. Seven seconds na lang. Buti na lang di natin binilis si Jer, no? Nag-enjoy pala siya kumain, eh. Yun na yung loadout, tara. Dalawa yata. Isa lang. Isa lang. Tao sa akin. Tara na dito, men. Ay, doon sila sa kabila. Dalawa yung loadout nga, dalawa. Siya yung ano, look. Bounty ko. Orange threat. Bantayan ko na lang yung bound. Yung ano. Paano ako? May nag-i-snipe. Ay, sa taas. Ayun, no. Ayun, no. Nasa tangkay. Sa may silo. Hindi ko maano, hindi ko maping. Harapan mo Ayun, magbubuti. Tara. Full team ata yan. Hindi natin ano. Ikot muna. Hindi safe. Yung... May third party, oh. Yeah. Kaya natin sila magpatayan. May ano dito. Field upgrade here. Pick it up. Nagpapatayan sila dun.
Hirap makakita dito yung araw. At Yung tao meron yata doon. kalaban. Yeah, doon nakita ko sa tangkay. Ibad lang pala. Ako. Status no circle. Kailangan yata natin mag-high ground. Sama ka sa akin, men. High ground tayo. May bumili doon, no? West. Na nag-buyback. Oh, may nag-ano. Ibon yata yun. Hindi, yung ano, yung flare. Nag-buyback. Ay, nag-drop dyan eh. Sa may north nyo. Right? Uy! Uy! Wow! Saan? Galing Saan naman galing? nun. Uy! Ay, sa harapan! Oh my god, ano yun? Oh, ba nagka-teleport? Hacker, man. Yeah, nagka-teleport, man. Nagulat ako, humag. Walang laban ng teleport. Walang laban ng teleport niya sa reaction time ko. Ano yung lag yun o Pwede natin hacker sabihin. talaga? Hindi, yun yung speed hack ng hack. Oh, Mga hacker. She... Kotse. Enemy vehicle. Check it out. Walang baril yan. Nice. Hindi pa nakita yan. Nakita ko. Yung nag-hack ng nagte-teleport. Ah, hindi pa. Ngayon ko lang nakita. Kanina may Pili tayo ng low. Kanina nung ano sa TikTok may nagla-live naka-wall hack siya. Tignan ko kung live pa siya. Ngayon ko lang nakita yun eh. Di ba natin yung ano? Scavenger, gusto nyo? Tara, para makapag-loadout tayo. May bubili ng Loadout loadout. dito. Wala eh, Loadout. nag-end na yung ano niya. Gusto niyo kunin ko? Yung ano. Tara, akit na tayo sa taas, men. Ah, hindi na. Hindi na Uy, scabi. nandito na naman yung hacker. Nandito na naman yung hacker sa harap ko. Harapan mo. Kaya, nawala. Ay, putang ina, nakakit dyan na. What the hell? Speed Wow. hack doon. Wala, ragad na. Wala tayong Laban laban dyan. natin, ghost dog, headshot lahat na, no? Nagte-teleport. Kunan ko. Oh, what the hell? Tangina, mayroon pa siyang ano, man, yung auto-aim. Yeah. Anong pangalan nun? Ghost dog. Ghost Dog, oh. Ano, tingnan mo, nagte-teleport to. Diba? Meron pang ano. Auto-aim ang muna. Nakaiba ang hack na to. 38, oh. Sabi ko sa'yo, speed hack oh. Hindi ko ma-switch yung ano ko. I see one. Ang bilis na. Kapanood. Hindi mo ma-switch. Sino pinapanood mo ngayon? Yung nag-switch na. Parang nag-glitch eh. Hindi ko ma-switch eh. Yeah. Ang pinapanood ko ngayon, Tiyo. Nga siya. O si Tito. Tiyo. Oh, shit. Pinag... Hindi bumala. Hindi nakapalag eh. Report na natin to. Ito na yun, nakakasira ng game yun. 43 kills eh. Sa teleport lang. Sakit sa ulo panoorin. Yan na, backout mo na yun. Block natin to. Ghost dog. Okay. Sige. Maabutan niya pa yata yung kotse eh. Ano, exit ko na ba o? Wait lang. Yung dalawang parang hindi naman dal. Speed hack. Kaya baka nag-random lang to, nag-random. Oh, shit. Good. 43 kills. Ito teleport ko. Bakit pa siya binili ng teammate niya? Bad trip din yung teammate niya. Nag-report din natin yung teammate, binili yung hacker eh.
They buy him back. Oh my god. Lahat. Wow. You should head for the safe zone. Oh. All bang. Not even fair. Anong game to? Ghost Dog, Tyler, Tito. Hindi niya naman binay, namatay. That. Wow. Ito tumba lahat, men. Pati yung pag-reload niya, automatic, men. Tangina, pinaikot-ikot na lang baril niya. Sino to? Leto Lapid o Chuck Norris? Yung pag-reload niya sobrang bilis din eh, nakita mo? Walang animation yung reload niya. Oh, pati buy station eh. Perfect. Pinapatay pati buy station ah. Nakahilong panoorin tong hayop. Oh, layo. Saan mo sa Activision, men, Jobel? Saan mo sa Activision? Ito. Pinopost ko Yeah. to eh. Sa ano ko lang. No, pero saan mo sa Activision? Record to. Bibili ng loadout. Naglo-loadout pa siya. I'm hit. I'm hit. Kakahil. Pero at least napatay ka siya, happy na ako, diba? Oo nga. Nakita ko nga yung pagkapatay eh. Akala ko nga naglalag eh. Dami. Wow. See, mahirap patayin yung ganyan. Ganyan ginawa niya sa akin kanina. Naglolo ko yung ano niya. Ay, tatata mo. Ang bilis mag-reload, men. Wala pang 1 second. Ano? Wala pang 1 second. Iangat niya pa lang yung magazine niya eh. Hindi. Puno na. Oh my god, bro. This is so unfair. 58 kills, man. Yun, magre-reload New siya. record. Ano, pinatapos na. Armor's here. Para saan yung reload? Ayun na, ano. Para saan yung loadout? Para sa mga kasama niya ata dapat. Wala na siyang bala. Imagine pag na-snipe yan, walang pera yung kasama niya. Oh, tapos na mag-reload, ganun lang. Na-attack. Modern Warfare na baril yan or Black Ops? Hindi, Black Ops. Black Ops lang yung may Dark, DM Ultra. Dark Matter. Oo, alam mo na kung nasa Oh, yan na naman. Oo, ang bilis. Wala ka ng armor, mamatay ka na. To the rescue. Hindi na ka. Nahihilo ako. Game na natin. Wait lang. Tapusin na natin. Man.
Nag-enjoy din ako panoorin eh. Oh, Pumitik ang puta. Wow. Ina niya. Puro Ito na ulo ang naman. Speed hack, bro. Speed hack. Four teams, 1v1v1, bro. Oh my god, ayan na. Ayan. Paano nag-enjoy tong tao na to? Galing. Oh, kakasa pa lang eh. Hindi niya na kailangan mag-aim. Hindi niya nakita yun. Oo na. Hindi. Pinaglalaroan niya lang man. Lang niya yun. Iisipin na nakapatay sa kanya, naglalag siya. Oh, last kill, ayun, nilagpasan niya. Naglalaro na niya. Oh. Tapos na. Ah, Wow, GG. akarampo dyan. Speed hack. Ghost Dog. Exit ko na. Yeah, ito po na. Madami magtatrash. So, may alas ni Somarin. Ay, Para ma-block natin, men. last game muna ako. Daming hakarampo dyan. Oh, may nawala. Ay, kompleto May pala. nawala. Kompleto pala, kompleto. Ghost Dog, nasa harapan, no? Mismo, oh. Sa taas Ano, mismo. una. Ano? Pangalan niya ulit? Nakalimutan. Ghost Dog. Sa pinaka... Send friend request. Sige na. Mumurahin mo eh. Okay na. Nakakain. Last Ako game. lang gana maglaro. Last game na kayo? Last game, ako lang. Alas 4 na pala, men. Alas 4 na. Kaya San- ako na matulog. Last game, last win. Last game. Oh, sana wala nang hacker. Kung may hacker, last game pa rin. Reset, men. Reset. Teka na. Hindi ko pa rin makita yung hayop na yun. Nasa unahan mismo sa akin kanina eh. Parang corn dog, ano? Tyler. Tyler nakita ko. Corn dog. Totoy butas. Ayan. Ayos ah. Butas. Sumpo siya.
Pangalan niya na. Ayun, malakas man. Totoy Butas, ikaw na. Uy, nangyari? A player on your blacklist has joined the game. Oh no. Oh, shit. Reset. Reset. Pag may naka-block. Akir kagad yan. Si ano yun? Si Ghost Dog or si Totoy Butas. Totoy Butas. Corn dog. Paano nag-enjoy tong tao na to? Bago Galing. lang yung ano na yun, diba? Oo, kakasa pa lang eh. Bago lang. Yung speed hack, bago lang yun. Hindi niya Ngayon ko lang nakita. na... nakita ko yan kay kay Stone Mountain. Sinabi niya na naka-encounter siya ng na may speed hack. Tapos nakita ko kanina sa TikTok may naka-live nag-hack siya. Oh, nag-blacklist na naman. Sa'yo? Tommy Blacklist. Yeah, Bako na. back ko na. Pala na-block ko si Jer no? Yung pala no. Kaya pala hindi tayo maka-start eh. Kasama mo yung na-block mo. Kaya pantuloy tayo maghanap dami kasing hacker eh. Ayun. Wala naka-block. Nasaan ko ba yung link? Diyan kanina, hindi. Pumasok ba? Oh, tinap ko dito. Ay, pinaste ko dito sa para makita niya nasa chat ko. Hold it for deployment. Now's the time to warm up. Nakantok na rin ako. Nasa 4 na. Kakaiba tulog natin. Hindi pala tayo aswang. Kuha ka rin naman. Meron na naman. Hacker. Kung meron, backup mo na lang. Diyan. Kanina. Hirap manalo dyan. Wala, nakita ko naman kung paano siya nagka-teleport eh. Ano yung kill niya? 68? Or ano? Natandaan eh. 60 plus. Basta 60 plus. Hindi ko alam kung umabot ng 70. Hostile Siya na dropping into the mag-isa. area. Watch the skies. Warm up done. Kung bumawi Sakto. Saved by the bell.
Let's go make it count. Mark a drop point for your team. Let's You'll go. lead them in. Tara. Gas is approaching your Parang position. hacker Move to. the safe zone. Sa hacker ko. Bounty contract. Let's get Nakatok Pasarap na to. ako. Shit. Ang pasarap ng tulog. Objective is to eliminate the bounty target. Targets are up. Get to work. Saan yun? Enemy UAV overhead. Mga tao dito. One yard. Top ko lang. Ingat, ingat. Medyo malayo ako. May tao dito sa plane. marking waypoint coordinates. Nasaan ako? Sa akin na. May ammo box siya. Field upgrade here. Pick it up. Pakuha po. Ano yung ano ko. I'm Dalawa. Mamaya na kayo mag-push. Malapit na tayo magka-loadout eh. May buy station ba? Send a mark. Tara, aka na yung pera niya. Enemy Lang UAV pera ko. overhead. 800 lang. That cash is ours. Kaya Moving here. tara. Babato ko dyan sa inyo. Tapos drop niya yung ammo box. Bounty target is down. Well done. Friendly loadout drop on the way. Gear located. Tara, UAV. Drop cash. Uy, sa likod. Sa likod. Welcome to the Gulag. If you survive, you Ali earn pa your ako. freedom. Time for a bit of argy-bargy. Nice na wipe natin, bro. You can practice your aim while you wait. Taunting Good your job. enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. Dala sa katamak mo, men. Pay attention, you'll be out there soon. Get ready to fight, you're next. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Pakuha na to. Sort them out or capture the objective. Your teammates done in. They're returning to base. May loadout sila, no? Yung pinatay natin. Not roughed up in there. We're Ang bringing ina you naman. home. Eh wala ta. It's not over yet. Tapos lang. Your Wala. team can still buy your release. Malakas lang talaga tayo. Lakas mo eh. Eh, pala yun. Pag ano Salamat natin. po. Kung manalo sa Yung, gulag. yung timing nila yun. Ba nagpupulot. Gear located.
Siguro bibili din ng loadout yun kasi may pera sila eh. Found a recon contract. Ikon muna. Claymore established. Proceed to the marked location and secure the area. Layo. Armor located. Tara, Recon. Wala palang pinto dito. Enemy UAV overhead. Ek. Uy, may nagre-recon dyan. May ammo box doon, no? Sila may space. Wait lang, huwag niyo tapusin, huwag niyo tapusin, huwag niyo tapusin. Huwag niyo tapusin. Ay, sayang. Primary objective accomplished. Recon intel secured. Found a recon contract. Drive mo kanin yung kotse. Aba, tinatakbo ako. Kotse saan mo? Yeah. Kukanin kayo sa weekend. I'll take the wheel. I'll go. Ay, Objective updated. Secure that position. polluted. Contract complete. Recon intel secured. Found a recon contract. Friendly loadout drop on the way. Punta na kayo. Papapa ko ng UAV. Para sa'yo. Gas is inbound. Marking new safe zone. Enemy UAV overhead. Lemur, sama ka na sa kanila. Kukuha ni Kalay Recon. Don't worry. Sandun daw. May armor box dito. Enemy team is tracking your position. Ganda ako. Sa akin na. Kaloadout ka na? Objective updated. Secure that Hindi position. pa. Papunta na ako dyan. Polluted dito. Pinignan ko lang kung saan pupunta. Gear located. Kunin ko loadout ko. Kuhanin niyo yung truck. Tapos ano. Punta tayo dun sa Recon. Relocate. Mark the vendor. I have tried. Losing ground. Tara, gawin na natin yung Recon. Enemy UAV overhead. Tara ko yung isa, tara ko yung isa.
Tapos ito kanin ka na isa. Contract complete. Recon intel secured. Found the recon contract. A chicken. Sino hindi nag-loadout? Si Lay yata. Move to the next area and secure the May perimeter. pataas balik sa truck. Balik sa truck. Okay, I am driving. Ano sa akin? I'm driving. Parang tulog na yung mga kalaban ah. Oo. Safe. You lost the enemy track. Bili na kayo ng software. Dami ng pera mo. Bigay ko pa lang Southwest, pera. southwest. Primary objective accomplished. Recon intel secured. Doon na sa bus station. Sa bitbitin nyo na. Iwan ko na yung 8K ah. Yan ako na. Para may pera kayo. Para bumili na kayo ng software mo. Tapos bili na rin kayo kill streak. Oh, sinong wala? That cash is Dito tayo tatamba. move on my waypoint. Diram pa natin tong isa. Found the recon contract. Para alam natin kung saan tatambay. Get out of the way. I like. I'll track. Ayan, diretso na kayo doon. Secure that position. Nasa tabi nila. Matapusin nyo na yung kukuhanin kayo natitirang dalawa doon. I will drive off. Ang inis doon pa talaga eh, no? Primary objective accomplished. Recon intel secured. Marking waypoint coordinates. Gas is moving in. New safe zone located. Found the recon contract. Diyan lang kayo. Objective updated. Secure that position. Malapit lang sa inyo. Dapat di na tayo matalo. Alam na natin kung saan tayo tayo. Friendly UAV overhead. Yun na. Contract complete. Oh, Recon tara. intel Alam na. secured. Tara na. Tambay na tayo doon. Diretso na. Sige, isa tayo. May kotse pa doon. Di pa ba matatakot kalaban dyan? Ang dami sasakyan. Gas is closing in. Enemy UAV overhead. May nakatambay na rin ano. Enemy UAV overhead. Ito na yung tambayan natin. Oh, may tao doon. May tao sa kadi. Requesting recon overflight. Pumasok na lang kayo dito. Na-down kayo nandun sa kadi. Uy, sasakyan. Pasok ka. Yeah. May bumabaril. Binabaril sila ng nasa ano. Tao doon sa green building. Ayun. Sustain fire here. Ayun. UAV is bingo fuel. Pangamatay. Relocate. Hindi ko makakuha kami. Nasa ano ko. I
Have eyes on someone. I Get that told item. you. Sabi niya eh. May kasama siya. Nandun pa rin sila sa taas. Huwag na kayo sumilip sa bintana namin. Nasaan ba kayo? Enemy UAV overhead. Does anyone need this? Dun sila o tatlo. Uy, ba't mo pinap sa labas, bro? Meron ako. Kailangan niya? Manon ko lang. Meron akong bala. Meron akong ano. Puta. Ano. Meron akong drop system. Pop mo na dito. Sa loob. Kamaya na. Maaga pa. Pinapop na. Ano? Down. Abot kaya to? Throwing thermite. Kaya mo lang. Dito lang tayo, man. Camp lang tayo dito, bro. Straight din ah. Gusto yung kunin yan. Someone get Anong that item. litos nyo? Anong litos nyo? Meron kang thermite. So, Wala akong ano. Thermite. Tactical. pwede ako. Walang claimer or bounce and Betty. Kapag may papasok. Someone get that item. Oh, armor box. Armor located. Located Tango. Moving. Moving. Gas is inbound. Marking new safe zone. May gagawin ako. Be advised. May claymore kayo? Precision airstrike inbound. Wala ka eh. Located mid-Calvin. Meron sa rooftop eh. Yeah. Precision. Gas is closing in. Ang daming truck dito sa taas, so baka madaming tao. Dito dyan. ano. Go right. Stand by for coordinates. Yeah. Disregard last. Andi dito na sila, men. Boring, pero kailangan dab na to. Nakatakot. Ganda tulog. Nga eh. Kanya-kanyang bantay ng corner, ha. Saan corner kaya? Dito kayo sa maraming Dito ako kalaban. sa Dito kayo. pintuan. Ako dito sa konti lang. Diyan, maganda yung pwesto mo pag dito ka nakatingin, ha. Dito Saan? sa pwesto ko, pag dito. Titingin mo kung may papasok sa pintuan. Para Dito? pag may nakalusot. Tagging small cow Yeah, rounds. dito ako nasaan ako. Sige. Yan ako nakatingin. Tapos nakabantay ako dito. May narinig ako. Pero ang titignan ko yung harap. $150 pa lang tingin ko. Yung titingin sa likod ko. Anong kill streak hawak nyo? Ay, nagamit ko na. Ako titingin sa harap mo. Nakano ko? May kumuha Anong doon. hawak mo? May presi kanina doon eh. May kumuha eh. Kinuha ko. Sniper rifle. Ah, okay. Get it. Ginamit ko yung akin Disregard last. para makuha ko yung isang position. Gas is inbound. Located mid-Cal. Marking new Disregard safe zone. last. Mamaya lahat ng kalaban pupunta sa atin, ha. Yan na Oo, sila. sige. Pag nag-close na dun sa pangalawang circle, gamitin mo yung UAV. Friendly loadout drop on the way.
Pag nag-close na, pag natatouch na ng ano, pag malapit ng Only matouch 25 ng remain. tawag doon, ng gas. Ito yung mahirap, naiihi ka na sa huling circle. Hindi ka na makaihi. Ipe-precision ko tong ano, nasa building. Pag bababa na sila. Ipe-precision ko pa ba. Para walang lalapit. Gas is moving. Albulario, dito tingin mo sa pintuan din Kasi wala kang nakikita, wala kang na-hold na All angle friendlies are in the safe zone. Yan, pa ganyan. Pwede kang mag-mount kung gusto mo. Hindi ka mapapatay ka agad pag naka-mount ka. Sa tignan nyo lang yung andi dito. Yeah, sige, ako bahala dyan. Guard my last. May nag-i-snipe sa right side natin. Yun. Sa right side. Sa kabila. Nagkalaban yata sila sa... Moving here. Iniisip ko yung team dito sa green building. Ito yung mag-aano sa atin. Marking waypoint coordinates. Tumalo na sila. Tumatalo na ba? Hindi pa. Lahat magpapasukan dito mamaya. Yung gera. Gulo. Hindi pasukan sila dito. Wala pa naman tayong mga claymore at saka Yun nga yung iniisip ko. mga tae. Tapos meron pang wall sa gilid natin. Uy, may tumatakbo. Narinig mo yan? Albalario. Baba ko na tong ammunition ko. Nasa gilid natin yung kalaban. Kailangan ko ng thermite. Wait lang. Matakas sa gilid natin Sa gilid lang. Be advised, friendly precision airstrike Someone inbound. get that out. Kailangan ko yung precision. Sarado mo ulit. Ako nag-precision kasi may takas sa gilid All natin friendlies are in the safe zone. para umalis. Binabantayan ko yung 162. Sa bintana ako nakatingin. Babalik yung footstep dito sa gilid ko. 5 teams. Nasa gilid lang natin. Iniisip ko pag pumasok yun yung problema Ayan na, papasok na yung mga yun. Gas is closing. Get Ayan na sila. Moving on enemy. Nilalaban na Moving on sila, enemy. nagbabarila na sila. I-drop mo na yung kung kailangan mo ng thermite man. I-drop mo na. Na-drop ko na. Okay, sige. Umabog na nga yung Matalon-talon sa Precision gilid ko tong natin. lugar natin pag Meron yata dito Yeah, Marking target. kaya sige. Sa likod lang natin Likod ni Lay. Disregard Claymore. that. got gas moving in. Moving. All friendlies are in the safe zone. Moving. Oh my god. Yeah, dito sa Disregard left. Head to that vehicle. nakatingin sa akin. I-position mo na may umakit sa bubong natin. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Wala tamaan ako. Friendly Right, right. UAV overhead. Tingin sa pinto, tingin sa pinto. Baka may nagpo-push. May nagpo-push. Throwing thermite. Sa likod natin. Basag siya. Strike incoming. Gas is At sa closing. Burger Parang King. kailangan natin lumabas. Kailangan natin lumabas. Sandali.
Oh, shit. Ah, hilang niya. Abangan tayo. Lalo. Explosive charge prime. 5 remain. Stay sharp. Ay! Ah, Sayang. Tayo. Deadly. Sayang. sayang. Sige, sige. Try natin ulit bukas. Hirap nun ah. Wala, dapat merong may cluster sa akin. Dahil merong may cluster. Kasi di tayo makapag-precision na sabay-sabay. Backout na. Hindi mo ano? Hindi ka ma-exit. So, good night guys. Good night. Good night. GG's. Oh, hacker tong mga to. Joke lang. Yung mga lads, thank you. Bukas ulit. Sige. Salamat. Different lenders to offer financing that works with your budget, not against it. And while it's all totally online,